Palapakan muna ang ating pinakamamahal na Panginoon at ang gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon sa araw nito ay magsimula na ang ating Sunday General Worship. Kaya lahat ay isang tabi muna kung ano man yung ating mga ginagawa at tayo muna ay mag-focus sa ating gagawin pagpupuri sa umagang ito sa ating pinakamamahal na Panginoon. At bago tayo papatuloy, sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, at pagpaparangalay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ating dakilang Diyos sa buhay at aking pinapabot ng aking dobling paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Wildis Almeida, dating prophet of our living and loving God, at syempre sa mga ginintuang turo at mga aral na iniwan ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Linus Almeida, at sa kanilang beloved children, grandchildren, children-in-law sa buong Almeida family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa lahat ng mga manggagawa, at sa lahat ng mga beloved elders, sa inyo mga minamahal na kapatiran, mga datihan, mga baguhan, kaya pa welcome na welcome sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, maging sa inyo mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers na patuloy na nanonood sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Saan man kayo naroon sa oras na ito, mga minamahal, ay aking pinapabot ng aking pagbati na mapagpalang araw sa ating lahat, at kung ano mang oras sa inyo na mga minamahal na nanonood sa mga oras ito, at mga minamahal,
para sa kapakanan ng mga baguhan at mga beloved webcast viewers. Kayo po ay nandirito, nanonood, nandirito sa gawa ng ating pinakamamahal na Jesus sa Jesus Miracle Crusade. Ito'y pinangungunahan ng ating dear beloved Pastor Valdez Radalmeda. Ang gawain na ito, mga minamahal, ay buong katotohanan. Mga minamahal, ang Diyos na sinasamba natin dito, siya gumagawa ng mga himala, nagbabago ng buhay. Mga minamahal, Diyos na buhay ang ating sinasamba rito. Mga minamahal, kaya napakahalagang bagay na tayo, mga minamahal, ay magpuri at sumamba sa ating pinakamamahal na Panginoon. At yun ang gagawin natin sa araw na ito, mga minamahal, gaya na sinabi ng aklat ng mga awit from the book of Psalms, chapter 147. Praise ye the Lord, for it is good to sing praises unto our God, for it is pleasant and praise is comely. Purihin ninyo ang Panginoon, sapagkat mabuting umawit ng mga pagpuri sa ating Diyos, sapagkat maligaya at ang pagpuri ay nakalulugod. Kaya tayo, mga minamahal, nandirito mga minamahal, sumamba sa ating dakilang Diyos at magpupuri dahil ito ay nakalulugod sa ating dakilang Diyos at ito ay kanyang kalooban, mga minamahal. Gaya kung paano ang mga ibon sa param, nagpupuri yan sa ating dakilang Diyos, ang mga alon sa dagat, lahat ng nilikha ng ating pinakamamahal. So, Salmo 148, mga minamahal, nakasulat dito, purihin ninyo ang Panginoon. Purihin ninyo ang Panginoon mula sa mga langit. Purihin ninyo siya sa mga kaitaasan. Nakasulat dito sa Salmo 148, mga minamahal, na lahat ng nilikha ng ating dakilang Diyos ay inutusan niya na magpuri sa Kanya. Lalo pa tayo, ng mga inibig ng ating dakilang Diyos na kanyang mga tinawag at mga anak, mga minamahal, na talagang magpuri tayo sa ating pinakamamahal. Panginoon, tayo mga naging saksi sa dakilang kapangyarihan ng ating pinakamamahal, sa mga himala na ginawa ng ating pinakamamahal, na Panginoon, naging saksi sa kanyang kapangyarihan, mga minamahal. Kaya tayo, mga minamahal, ay magpupuri sa araw na ito, mga minamahal, dahil napakaraming pagpapala ang inihanda ng ating dakilang Diyos para sa atin. At upang tanggapin natin yan, mga minamahal, talagang kailangan na tayo magpuri, mga minamahal. At ang pagpupuri ay nakalulugod, gaya ng ating nabasang talata, nakalulugod sa paningin ng ating pinakamamahal. Mabuti sa kanyang harapan, mga minamahal. Lalo pa, mga minamahal, yung ating mga pagsasakripisyo ay hindi ito walang kabuluhan lamang, mga minamahal. Yung iba sa atin pagod na pisikal na katawan, yung iba sa atin gutom, mga minamahal, dahil mula pa kahapon hindi pa kumakain. Yung iba sa atin galing pa sa malalayang lugar, subalit sinikap, dumalo upang hindi lamang makapagliban sa gawain ng ating dakilang Diyos. Lahat ng mga pagsasakripisyo na ginagawa natin ay, mga minamahal, mahalaga ito sa paningin ng ating dakilang Diyos. At sa lahat ng mga bagay na yan, diyan tayo pagpapalain ng ating pinakamamahal na Jesus. Lalo pa yung ating ginagawang pagdalo, pagpupuri dito, mga minamahal, upang siya ating mapalugdan at masamba sa Espiritu katotohanan, mga minamahal. At dito tayo pagpapalain ng ating dakilang Diyos. At maraming pagpupuri ang pwede natin gawin, mga minamahal. Meron tayong mga kamay, ipalakpak natin sa ating pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Meron tayong mga boses, mga tinig, gamitin natin upang tayo umawit ng papuring awitin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Taglay natin ang kalakasan, ang kalusugan ng buhay na nanggagaling sa ating dakilang Diyos. Gamitin natin upang sa ating pagpupuri, mga minamahal, sumayaw tayo ng may sayaw na may kabanalan. Lumukso, umindak, mga minamahal, gawin natin lahat ng mga bagay na yan, maging ang pagpupuri, ang pagtugtog ng mga instrumento, yan ay pagpupuri sa ating pinakamamahal. Na gawin natin, mga minamahal, ng mga bagay na yan, at dyan tayo, mga minamahal, pagpapalain ng ating dakilang Diyos, at talagang dyan natin mapalulugdan, dyan natin mapapapurihan ng ating pinakamamahal, dahil yung ating mga minamahal, mga minamahal, ginagawa natin pagpupuri dito ay hindi walang kabuluhan, kundi ang pagpupuri na ginagawa natin dito ay makapangyarihang bagay, mga minamahal. Dahil ang pagpupuri, sa oras na tayo nagpuri, mga minamahal, anumang karamdaman ang taglay mo, pag nagpuri ka sa ating pinakamamahal, yan ay pagagalingin ng ating dakilang Diyos. Ano mga problema, mga sulirin, mga pasan-pasan mong kabigatan sa buhay, mga minamahal, sa oras na nagpuri ka sa ating pinakamamahal na Panginoon, yung lahat ng mga bagay na yan ay aayusin ng ating dakilang Diyos, bibigyan kanya ng kaginhawaan, mga minamahal. Kaya at mga minamahal, huwag nating paghimaguran,
huwag nating kapaguran ng pagpuri, huwag nating pagsuwahan ng pagpupuri, mga minamahal. Bagkus, yung ating pagparito, pagdalo natin ay samantalahin natin habang meron tayong ganito pagkakataon, mga minamahal, dahil tayo nasa huling panahon na, mga minamahal, nais ng ating dakilang Diyos sa tayo maging handa, at mga minamahal, magawa natin ang kanyang banal na kalooban dahil doon sa langit, pag tayo kanyang tinubos na wala tayong ibang gagawin kundi magpupuri at magpapasalamat sa ating pinakamamahal. Kaya dito pa lamang sa lupa, tinuturuan na tayo magpuri na ayon sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya samantalahin natin ang pagkakataon nito, mga minamahal. Aklat ng mga awit, Kabanata 100, magpuri ng buong kagalakan, mga minamahal. Walang Kristiyanong nagpupuri na malungkot, mga minamahal, dahil mga minamahal, ang Diyos na sinasamba natin dito, ang Diyos na dahilan ng ating pagdalo, ang Diyos na ating pinupuri, ay Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya't mga minamahal, huwag nating limitahan ang ating mga sarili sa pagpupuri. Ibigay natin yung the best na pagpupuri na may bibigay natin sa ating pinakamamahal. Magpuri ng may ngiti sa labi, mga minamahal. Magpuri ng buong kalakasan, buong puso, isip, at kaluluwa nating papurihan, ipaabot natin sa ating pinakamamahal na Panginoon ang ating taos puso at marubdob na pagpapasalamat. Higitan pa natin yung 100%. Ibigay natin, mga minamahal, yung the best sa pagpupuri na maibibigay natin sa ating pinakamamahal. Napakaraming pagpapala ang inihanda ng ating dakilang Diyos sa ating sa araw nito. Kaya ihanda ang ating mga sarili upang tanggapin ang lahat ng mga pagpapalang yan. At ang unang gagawin natin sa pagsamba natin sa araw nito, ang ating pagpupuri sa congregational singing, aawit tayo ng mapapuring awitin, mga minamahal. At sa pagpupuri natin, nararamdaman natin ang di masayod na kagalakan at ang pagdama natin ng kanyang napakatamis at banal na presensya na siyang ating kayamanan, mga minamahal. Kaya, mga minamahal, isentro ang ating mga puso at isipan sa gagawin natin pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus. At bago tayo magpatuloy, mga minamahal, ay aking hinihiling na tayong lahat ay sama-samang tumayo at manalangin, mga minamahal, maging sa inyong mga beloved webcast viewers. Samahan nyo kami, tayong lahat ay manalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, O mapagpala naming Ama Diyos, na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo, aming pinakamamahal, na Panginoon, ang dala ng beloved Pastor Wildis Radalmera. Maraming salamat sa pagkapalang pinagkaloob mo sa amin. Sa araw nito, sama-sama ka namin mapapurihan. Malulhatin ba sa pasalamat at Espiritu sa katotohanan, mag-isipag-ingat mo sa amin, kami pinating ng malulhati ligtas. At bago ay patuloy sa pagpupuri sa iyo, sa dala ng beloved Pastor Wildis Radalmera, kaming lahat ay nagpapakumaba, lumalapit sa impaanan, nagsusumamo, nagsisisi sa kami ng sumpungan sa aming mga nagawang pagkakamali, pagkakasala, pagkukulang. Ito may sa isip, sa salita, sa gawa, patawarin kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo siya magsukrus ng Kalbaryo at aming idinadalangin na patuloy kalakasan, kalasugan, mahabang buhay, ibigay sa aming dearly beloved Pastor Wildis Radalmera, pagpalain sila 10 ng buong Almeida family sa aming gagawin pagpupuri sa araw nito, aming Sunday General Worship. Samahan mo kami, mahal Panginoon, kailangan ka namin, langisan mo ang bawat dito, na banal na gawain namin sasagawa mula sa pag-awitan namin, sa congregational singing, sa joyful psalm songs, sa mga beloved song leaders, mga sis, papuring awitin ni Alice sa iyo, gamitin mo, magsilbing dala spiritual na pagkapala, maging sa mga patotoo, na ihahayag pinagpalang mga anak, nakahanay upang magpasalamat sa araw nito, hallelujah, ang mga patotoo namin mapapakinggan, basbasan mo, magsilbing karagdagan, kalakasan, pananampalataya sa iyo, at maging sa pag-awitan ng iyong mga beloved choir, malusig ko po na beloved adult choir, beloved children's choir, beloved youth, it's singles choir, beloved Jesus Finest Generation Choir. Samahan mo ang lahat ng mga awit, malpansus, langisan mo, papuring awitin, iaalis sa iyo, gamitin mo, pagsibil ng spiritual na pagpapala, maging sa katapatan ng iyong mga anak sa patuloy na pagsunod, malpansus, hallelujah, susi na pagpapala, at maging sa mga una sa pagpapaliwanag sa bahaging yan, pangunahan mo, amin ang kilang Diyos, gamitin, malpansus, magsibil ng spiritual pagpapala sa amin, at lalugit sa pag-aaral, Ebanghelyo kaligtasan, dadalhin pinagpalang mga ngaral sa araw nito, malpansus, ang pinagpalang magdadala ng mensahe, gamitin mo, magsibil ng spiritual pagpapala, samahan mo, amin ang kilang Diyos, ang iyong banal salita na aming mapapakinggan. Ito'y magsilbi pagkain ng aming mga nagugutom na kaluluwa. Tumimo sa aming puso't isipan at sa aming kapatiran naghahanda sa mga oras ito. Ikaw mag-provide sa kanilang gagamitin pamasahit mga sakyan. Ingatan ng mga anak para tingin sa imbahan ng malulhat ligtas. Pagpalay mo lahat na magdaraos sa malalagawain sa araw ito, Luzon, Visayas, Mindanao, bagay sa ibayang dagat, pagkalubog mo sa amin katagumpayan, Mapensus, ipadama mo sa amin ang di masay na kagalakan, pusbusin mo kami lahat ng iyong napakatamis at balpansasya, abutin mo bagay ang aming mga webcast viewers, pagpalay mo kami at sa unang dala ng beloved Pastor Wildis Radalmera,
amin ang nangin ng katugunan aming madalangin habang sama-sama na pinapalayas na talisin sa lahat. Itinatabi mga demonyo gaw na kay malang balangin sa pagpupuri labas ka sa kasot we bind up kasot. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo patuloy na sa pagpupuri sa ating pinagkamamahal pa Jesus sa pagawitan natin sa joyful songs. Tayo pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal pa yung Jesus, amen. God bless po. Ating pong beloved brother, Joshua Villaruz. At bago po tayo mga minamahal, magpuri sa ating pong pinakamamahal pa yung Jesus. Ako po ay nagpapabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ang hari mga hari at Panginoon na Panginoon, sa papagpalang umaga po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Atin din pong pinapaabot ang dobling paggalang. Pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, dahil time proper of our loving God. Amen. At lagi po natin inaalala po mga minamahal mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear. Amen. Maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, grandchildren in law to the whole beloved Almeida family, magay sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling, sa ating pong mga beloved choir, beloved instrumentalists, sa ating mga beloved pastoral workers, amen, sa pangasiwa ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy, amen, katuwang po ating beloved si Tante White, yeah, magay sa ating mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming, YouTube channel, sa ating pong mga minamahal mga bisita, baguhan, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahalapang Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Tayo po mga minamahal ay magpuri sa ating pong pinakamamahalapang Jesus. Bago po tayo mawit ng mga joyful song, isa po muna ng malumanan na awitin, ating pong ialay sa ating pong napakabait na Diyos na buhay sa langit. Amen. Sa umaga, pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Hesus, purihin ka. Sa umaga, pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Hesus, purihin ka. Hindi ako magsasawang
Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Hesus, purihin ka. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Hesus, purihin ka. Oh, come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord, our God, our Maker. Let us worship, come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord, our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord, our God, our Maker. Let us worship, come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord, our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. Lay your hand, mighty Lord, on the reins. Lay your wonderful hand on the prairie. Lord, you put forth the fountain, raise up the mountain. Oh Lord, keep your precious hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on the reins. Lay your wonderful hand on the prairie. Lord, you put forth the fountain, raise up the mountain. Oh Lord, keep your precious hand on me. You lay clouds, made them rain. From the rain you made the sea. From the sea formed the cloud. Give us life abundantly. You left the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You touched the clouds, made them rain. From the rain you made the sea. From the sea formed the clouds. Give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid, gusto mong makalaya, huwag mong isipin wala ng pag-asa sa Diyos
lumapit ka, pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas madilim, maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo siya, mahal ka niya. Kung sa pagsubok ikaw ay hapong-hapo, pagod ngang puso, isip ay litong-lito, huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw niya landas mo madilim. Oh, maniwala ka at magtiwala ka. Sa buhay, lumapit ka. Hallelujah. Masakit man ang sugat, dulot ng kahapon, di mo matanggap, pilit kang bumabangon. Huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw niyang landas mo madilim. Oh, maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Walang kasing saya itong aking nadarama, mula noong makilala kita, ang Jesus. Walang kasing ganda ang araw ko sa tuwi-tuwi na, Panginoon, ngayong kapiling kita. Ikaw lamang ang nagbigay ng pag-asa sa buhay ko ito, dati-rati walang sigla. Sa bawat sandali, ang puso ko ay may ngiti. Panginoon, ngayong kapiling kita. Walang kasing saya itong aking nadarama, mula noong makilala kita, ang Jesus. Walang kasing ganda ang araw ko sa tuwi-tuwi na, Panginoon, ngayong kapiling kita. Ikaw lamang ang nagbigay ng pag-asa sa buhay ko ito, dati-dati walang sigla. Sa bawat sandali, ang puso ko ay may ngiti. Panginoon, ngayong kapiling kita. Ikaw lamang ang nagbigay ng pag-asa sa buhay ko ito, dati-dati walang sigla. Sa bawat sandali, ang puso ko ay may ngiti. Panginoon, ngayong kapiling kita. Ikaw lamang ang nagbigay ng pag-asa sa buhay ko ito, dati-dati walang sigla. Sa bawat sandali, ang puso ko ay may ngiti. Panginoon,
Kaganit-kansan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kahit dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, kami iyon kukunin na. Namin ka nang makikita, at tayo'y magsama-sama. O lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, kami iyong kukunin na. Namin ka nang makikita, at tayo'y magsama-sama. O lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka, binago mo ang buhay ko. Karamdamay pinagaling, kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka, habang ako ay nabubuhay, paglilingkuran kita. Habang ako ay may lakas, aawitan kita. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka, oh Jesus. Napakabuti mo, amen, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka, mapuring awitin ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Mapuring awitin ating ialay, awitin natin sabay-sabay. Awit ng pasasalamat ating ialay, ialay sa Diyos na buhay. Ng pasasalamat ating ialay, awitin natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang bibig. Awitin makalangit, sabay-sabay bumibig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Mapuring awitin ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Puring awitin ating ialay, awitin natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang bibig. Awitin makalangit, sabay-sabay bumibig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Kamangha-mangha, oh, ang pag-ibig mo, Jesus. Ang iyong pangako, maging pagsuyo'y laging totoo. Di magmamaliw ang kanyang pag-ibig. Pag-ibig mo ay kamangha-mangha. Simula pa, ikaw ay ikaw na nga. Tuwal
hati ko'y iniwan nang ikaw ay bumaba. Kahit sa makasalanan, ang tulad ko ay pinatawad. Pag-ibig mo ay kamangha-mangha, kamangha-mangha. Oh, ang pag-ibig mo, Jesus, ang iyong pangako, maging pagsuyo langit tuloy. Di magpapaliw ang kanyang pag-ibig. Pag-ibig ko ay kamangha-mangha. Sa simula pa, ikaw ay ikaw na nga. Luwalhati ko'y iniwan nang ikaw ay bumaba. Kahit na makasalanan, ang tulad ko ay pinatawad. Pag-ibig mo ay kamangha-mangha, kamangha-mangha. Oh, ang pag-ibig mo, Jesus, ang iyong pangako, maging pagsuyo lagi tuloy. Di magpapaliw ang iyong pag-ibig. Pag-ibig mo ay kamangha-mangha, kamangha-mangha. Oh, ang pag-ibig mo, Jesus, ang iyong pangako, maging pagsuyo'y laging totoo. Di magpapaliw ang iyong pag-ibig. Pag-ibig mo ay kamangha-mangha. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa akin. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa iyo. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa atin. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Ibalakpan ang kamay at ating ituway. Sabayan mo ng kita at sumayaw-sayaw. Ipahayag mo, kapatid, na kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa akin. Oh, kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa iyo. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa atin. Oh, kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Ibalakpak ang kamay at ating ikuway. Sabayan ng pagtindak at pagsayaw-sayaw. Ipakita mo, kapatid, na mabuti ang Diyos, mabuti ang Diyos sa lahat. Kahit saan man ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, talinga mo sa akin laging nakatuon. Ikaw naroon sa handang dako, at sa'yo walang bahitang tago. Ang kalangitan ng iyong luklukan, buong daigdig man ng iyong tutungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, umahawig sa'yo. Karapat-dapat ang tumanggap
mapuring awit, pasasalamat, dakilang kang kataas-taas ang Diyos. Kahit saan man ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naroon saan mang dako, at sa'yo walang maitatago. Ang dalagitan ng iyong luklukan, buong daigdig man ng iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Hallelujah! Sa Diyos kami, umaawit sa'yo. Karapat-dapat ang tumambang ng mabuting awit, pasasalamat, dakilang ka, kataas-taas ang Diyos. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm feeling glad. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. Oh, I pulled a lot of pressure on mine. They thought I have a peace of mind, but I never had a chance till I opened up and let Jesus in. And I say Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm being glad. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, hallelujah. I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, good? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. This little light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Ooh, this little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. Come and go with me to my Father's house, to my Father's house, to my Father's house. Oh, come and go with me to my Father's house. There's a place to go. Surely I'll be there, amen. In my Father's house, in my Father's house, in my Father's house. Oh, surely I'll be there.
Pagliliwanagin, pagliliwanagin ko ang puting ilaw ko. Pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Tatakpan mo ba o hindi? Pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin ko. Tatakpan mo ba o hindi? Pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord, hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it. They are saved. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it and are saved. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord, hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the works of the enemy. In the difficult hour, He will rise the devourer, and with the powers of darkness underneath my feet. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in His store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Hallelujah! Magsama tayo, magkaisa-isa. May mabuting mangyayari, mayroon din pagpapala. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, mawitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon din pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. May bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay ako sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Amen! Hallelujah! May bahay tayo sa langit. Hallelujah! Handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Purihin si Jesus sa banal na templo. Ang isiyawitan, purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tuktok ng kumpeta,
salinang alpatiran sa tubig ng tambo. Amen! Hallelujah! Tayo'y magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa panangalan ko, ang Diyos ay uwitan. Purihin sa langit, sa lakas ng taglay. Hallelujah! Purihin sa tuklog ng utara, awit ang sasalinang alpatiran sa tuklog ng tambo. Tayo'y magsaya, ang Diyos ay purihin. Come forward and shout it from the mountaintop. Hallelujah! Proclaim it on the city's street. Singing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime let the whole world know that Jesus is coming soon. Very soon. Oh, be so good. Good will to a friend. Singing angels long ago. And they proclaim the sound of God to the shepherds down below. Jesus came and went away to some that were with him. I meant to tell the who I'd word that Jesus is coming again. Come bold and shout from the mountaintop. Hallelujah! Proclaim it on the street and street. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime let the whole world know that Jesus is coming soon. Very soon. There was a crowd gathered around from all over town and came to see what's on the ground. There was a sound that came from the upper room where the Holy Ghost be poured out. It sounded just like the roar of a mighty wind, and it filled every one of them, and the wind that blew on Pentecost. Praise God! Blowing again, hallelujah! The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So with the Lord is going through the world today, as the prophet Joel said it would do. Will be the same from the day of Pentecost. It's for you and it's your too. To open up the wine and let the wind go in. You never be the same again. And the wind that blew off Pentecost, keep blowing and blowing again. The wind is blowing again. Amen. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Oh, glad to be in the turbine. Glad to be in the turbine. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. Hallelujah. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Oh, glad to be in the turbine. Glad to be in the turbine. Glad to be in God's service one more time. You didn't have to let me live. Hallelujah. You didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. And it's a wonderful feeling when you know that you're bound. What you're living for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. When I found Jesus and the Lord about it before. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you're looking for. I search for Him, and I know not what I'm searching for. I long for Him, and I know not what I'm looking for. When and I know that I could search no more. That fills my longing down in my soul. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. Well, I found Jesus and there's no doubt about it.
It's everything I wanted and more. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. For that's a long time I tried to find just a little peace of mind. But nothing I tried keep me satisfied. The last thing the good I find. When I found Jesus, something inside said that searching is finally over. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching over, looking around to find something worth living for. When I found Jesus and the know that about it, it's everything I wanted and more. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, healing. Serve the Lord, serve with gladness. Come before His presence and sing it. Know ye that the Lord is God. It is He that hath made us, and we are not ourselves. We are people and the sheep of His pasture, and into His great victory, and into His fortress grace. Be thankful unto Him, and let's bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth and good, and to His all generations. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, that is Jesus. Thank you, Jesus, thank you, that is Jesus. Thank you, Jesus, thank you, that is Jesus. Thank you, that is Jesus. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, healing. Serve the Lord, serve with gladness. Come before His presence with singing. Know He that the Lord is God. It is He that hath made us, and not we ourselves. We are His people and the sheep of His pasture, and turn into His gate with victory, and into His fortress praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth and good, and to all generations. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Get all excited, go tell everybody that Jesus Christ King. Oh, get all excited, go tell everybody that Jesus Christ King. Get all excited, go tell everybody that Jesus Christ King. Oh, Jesus Christ is still the King of Kings and Lord of Lords. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice, in the Lord. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice, in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. I will give Him glory. I will give Him praise. I will shine His light deep into the night. I will give Him glory. I
I will give you glory. I will give you glory. I will give you praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my name. Let the heavens rejoice. Let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come on, lift your voice. All those of the mountains, up to the land. Let that pull joy. Rise up and praise. We deserve our love. Rise up and praise. Worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. Let the heavens rejoice. Hallelujah. And be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those who the mountains up in the land, that will joy. Rise up and praise Him. Hallelujah. Learn our love. Rise up and praise Him. Worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. Stand up and praise Him if you love my Jesus. Stand up and praise Him if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. We are happy people, yes we are. We are happy people, yes we are. We've been baptized in Jesus' name, it's spoken down the Holy Ghost name. We are happy people, yes we are. We are chosen people, yes we are. We are chosen people, yes we are. We've been baptized in Jesus' name, it's spoken down the Holy Ghost name. We are chosen people, yes we are. We are Pentecostal, yes we are. We are Pentecostal, yes we are. We've been baptized in Jesus' name, it's spoken down the Holy Ghost name. We are Pentecostal, yes we are. Give me all in my life, give me burning. Give me all in my life, I will. Give me all in my life, give me burning. Give me burning just the break of the day. Oh, sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King of Kings. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King of Kings. Give me peace in my heart, make me humble. Give me peace in my heart, I pray. Give me peace in my heart, make me humble. Make me humble for another day. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King of Kings. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King of Kings. Give me all in my life, give me burning. Give me all in my life, I pray. Give me my keep me burning. Keep me burning till the break of the day. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King of Kings. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King of Kings. Come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify Jesus. Hallelujah. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah, it's the coming King. Oh Jesus Christ, the King of Kings. Oh Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory, amen.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to depart away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to depart away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. There is power, what we're looking for is the blood of the Lamb. There is power, what we're looking for is the precious blood of the Lamb. There is power, what we're looking for is the blood of the Lamb. There is power, what we're looking for is the precious blood of the Lamb. I am determined, I made up my mind. I praise the Lord. I am determined, I made up my mind. I serve the Lord. I follow wherever He leads me. I go wherever He takes me. I am determined, I made up my mind. I serve the Lord. Oh, when I think of the goodness of Jesus and all He has done for me, my soul cries out, hallelujah. Oh, praise God for saving me. Oh, when I think of the goodness of Jesus, amen. That's for me. My soul cries out, hallelujah. Praise God for saving me. Mine, He says it's mine. Mine when I'm weary, mine when I'm dreary. Mine, He says it's mine. Mine all the time is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I am trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. Oh, mine, Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm dreary. Mine, Jesus is mine. Mine all the time is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I am trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. Wonderful, wonderful, Jesus is to me. Counselor, Prince of Peace, mighty God is He. Saving me, giving me from all sin and shame. Wonderful is mighty, never great His name. Wonderful, wonderful, Jesus is to me. Counselor, Prince of Peace, mighty God is He. Saving me, giving me from all sin and shame. Wonderful is mighty, never great His name. His name is Jesus, Jesus, Jesus. The sweetest name I know. It fills my every longing and keeps me singing as I go. His name is Jesus, Jesus, Jesus. The sweetest name I know. It fills my every longing and keeps me singing as I go. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Oh, let us rejoice, everybody rejoice, everybody say hallelujah. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Oh, this is the day that the Lord has made. That the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Oh, rejoice! Rejoice, everybody! Rejoice, the children of the Lord. Oh, rejoice! Rejoice! Rejoice, the children of the Lord. Clap your hands! Clap your hands to the Lord! Clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands! Clap your hands! Clap your hands, the children of the Lord. Amen! Amen! Amen, the children of the Lord. Amen, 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 the children of the Lord. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel Him all over me. I
can feel him in my head, I can feel him in my mind, I can feel him in my heart, I can feel him all over him. Who got planted? Amen. He is the light that planted. He is the light that planted. He is the light. I can feel him all over him. I can feel him in my head, I can feel him in my mind, I can feel him in my heart, I can feel him all over him. Kung ikaw ay may at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema hilaga sa puno ni Jesus na ang mag-aayos. Hallelujah! Matatuwang ibon kahit pinapagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay maghiwalay na lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema hilaga sa trono ni Jesus na ang mag-aayos. Hallelujah! Matatuwang ibon kahit pinapagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagak sa trono ni Jesus na ang mag-aayos. Hallelujah! Matatuwang ibon kahit pinapagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me, but it's bumping up inside my body. It's bumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost in my that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Keeping me alive, my Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me, that it's bumping up inside, my Jesus, bumping up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me, that is bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me, that is bumping up inside, my Jesus, bumping up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me, that is bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me, that is bumping up inside, my Jesus, bumping up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. Praise the Lord with all my soul. Praise the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name.
Hallelujah, hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Napakasarap magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At dito po nagtatapos mga minamahal ating pong mga joyful songs. Amen. At tayo po ay darako po mga minamahal sa ating pong mga solemn songs. So balit bago po natin ipagkaloob mga minamahal, ibigay ang pagkakataon sa ating pong song leader, beloved brother Joshua. Tayo po muna mga minamahal ay muli ay magkaisang dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen. Tayo po ay manalangin mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa una pong dalangin po ng aming pong dear and beloved honorable evangelist, Pastor Wildis Radalmeda. Marami pong salamat sa pag-iingat po sa bawat sa amin, O malapay Jesus. Kami malwalhating nakarating sa dakong ito, sa dakilang pagkakataon na patuloy mong ipinagkakalob sa bawat isa amin. Kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Kami muli, malapay Jesus, hallelujah, ay sama-sama dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan na may pagpapakumbaba. Kahabagan mo po kami at patawarin, mahal na Panginoon, sa lahat po ng aming mga pagkukulang. Saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa ibang na kalooban. Hallelujah, patawarin mo po kami. Hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. O mahal na Panginoon Jesus, aming sinasamo sa iyo, idinadalangin, patuloy pong pag-ingatan lahat ng aming mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, O mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. At langisan mo po, O mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, ang bawat papuring awitin na aming iaalay sa iyo, maging sa mangunguna sa amin, O mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa magpapaawit. Langisan mo po, O Panginoon Jesus, basbasan, hallelujah. Aming hinihiling, mahal na Panginoon Jesus, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. At sa makapangyarang pangalan, pinakamamahal na Panginoon Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray, amen and amen. Praise the Lord. Atin na po ibinibigay po pagkakataon sa ating beloved brother Joshua Villaruz. Amen. Praise the Lord. Goodness pa sa ating beloved elder. Tayo tuloy-tuloy sa ating pagpupuri sa mga solemn songs. Tayo umawit sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Kung bibilang ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhay. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kung bibilang ko ang pagkukulang ko, di sapat ng luhang papantat sa akin. Habag mo na lang kung kaya't nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko, pag-ibig mo ang aking sandigan sa tuwing naraan, mga pagsubok sa buhay ko. Praise the Lord. Kung bibilang ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhay. Kung bibilang ko ang pagkukulang mo,
mapagkuhan na lang. Kung kaya't nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam mo. Pag-ibig mo, Jesus, ang ating sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay mo. Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam mo. Pag-ibig mo, Jesus, ang ating sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay mo. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhangin. Hallelujah, hallelujah. Kung bibilangin mo ang pagkukulang ko, di sapat ang luhang papatas sa akin. Mabago na lang kung kaya't nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka ba, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam mo. Pag-ibig mo, Jesus, ang ating sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam mo. Pag-ibig mo, Jesus, ang ating sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay mo. Ako'y namumon sa dusa, sa sarili kong gawa. Ikaw ang gumawa na paraan upang ako'y lumaya. Praise the Lord, hallelujah. Ba't kong nagtiis ang unang hinagpis ang buhay, walang pumapansin sa mga suliranin.
akin ay tunay, di mapapantayan kahit ano pa man, Jesus. Ikaw ang lahat sa buhay. Bagong pag-asa sa aking naghihintay, di masayo na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailanman di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay ko iyong iniligtas. Kay sarap ng damhin, pag-ibig mo sa akin ay tunay. Di mapapantayan kahit ano pa man, Jesus. Ikaw ang lahat sa buhay. Bagong pag-asa sa aking naghihintay, di masayo na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailanman di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Bagong pag-asa sa aking naghihintay, di masayo na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailanman di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay ko iyong iniligtas. Anak, napapagod ka ba sa iyong pag-ibig? Ikaw ba naghihirap? Ba't di ko iyong nadarama? Mga paghihirap mo at pagluha. Hallelujah. Ngayon ba alis ka pa? Batid mong pagbabalik ko, malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka.
ikaw ba'y nakikinig? Ngayon ba alis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pitig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hihilig sa aking bibig, pitig ang puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iibig. Napapagod ka ba sa iyong paglilikot? May naiiwan, ba't di ko ang iyong nadarama? Mga paghihirap mo at pagluluha, ngayon ba alis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pitig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hihilig sa aking bibig, pintig ng puso ko iyong maririnig. Anak, labis kitang iibig. Nanlulumong yaring puso, alam kong nababatid mo ang kabiguan ay natamo. Kalakasan ay kailangan, ito'y nanggagaling sa'yo.
ako'y iyong alam. Dinggin ang aking dalangin, puso'y ganinin, ako'y palakasin. Oh Diyos, kagisingan, pagbangon at pagbagsak ko'y iyong alam. Dinggin ang aking dalangin, puso'y ganinin, ako'y palakasin. Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo, na para bang nag-aalinlangan ka sa Panginoon. Nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin, ngunit nanatili pa rin sa buhay mo. Huwag mo walang ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo, malinlang tutulong sa'yo. Nag-iiba si Yesu Cristo, sabi ng Panginoon, tumawag ka, at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, walang imposible sa Panginoon. Bakit minsan kay dali natin lumingon sa Panginoon, sa oras na tayo sa kanya? Kapag dumarating na ang mga kabiguan sa buhay mo, saka ka lamang tatawag sa Kanya. Huwag mo walang na pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo, malinlang tutulong sa'yo. Nadidigan si Yesu Cristo, sabi ng Panginoon, tumawag ka, at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, oh, oh. Walang imposible sa Panginoon, sabi ng Panginoon, tumawag ka, at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, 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 oh. Walang imposible sa Panginoon. Ikaw ang siya.
pag-asa ko dahil ikaw ang buhay ko, Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Kahit ako'y nangamba, basta't ikaw ay kasama, di ka nakulang. Hallelujah. Biyaya mo sa aking langit. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako. Pag-asa ko dahil ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ay kasama, di ka nagkulang. Biyaya mo sa aking kalingaan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako, oh, Ama. Kahit kailan di ka nagkulang. Biyaya mo sa akin laging lang. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako, oh, Ama. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya ika'y sasambahin, paligid mo ay mahilig, Jesus. Kahit may suliranin, lagi ko natawagan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nagkulang. Biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang. Inibig mo ako noon pa man. Kahit kailan, hallelujah, di ka nagkulang. Biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Walang dahilan upang iwanan ka. And hallelujah. Kahit anong bigat na pagsubok na, sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, iko'y pagpapalit. Kahit kanina, walang dahilan upang balikan ko. Pansamantala, ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan. Paano ko malilimutan
sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya, kundi ang makapiling ka. Praise the Lord, hallelujah. Lahat mo ay pag-asa, wala nang hahanap iba. Sa piling mo'y ligtas sa buhay. Bakit pa ako lalayo? Nasa iyo na ang lahat, tungkol sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang dahilan upang iwanan kami, hallelujah. Kahit anong bigat ng pagsubok, sumisigla buhay ko, nagkukulay dahil sa'yo, di ko ipagpapalik. Kahit kanino ba, praise the Lord, hallelujah. Walang dahilan upang balik ako. Pansamantalang ligaya sa mundo, pag-ibig mo'y walang hanggan. Paano ko malilimutan sa'yo'y mananalig? Sa'yo'y susunod. Walang ibang ligaya, kundi ang makapiling ka, Jesus. Hallelujah. Wala nang hanapin pa, sa piling mo'y ligtas sa buhay. Bakit ba ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tungkol sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, hallelujah, Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya, kundi ang makapiling ka. Tulad mo ang pag-asa, wala nang hanap pa. Sa piling mo ligtas ang buhay. Bakit ba ako lalayo? Nasa'yo ang lahat, tungkol sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya, hindi ang malamin ka. Tulad mo ay pag-asa, wala nang hanap iba. Sa piling mo ligtas, bakit ba ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tungkol sa aking mga hanap. Ika'y higit sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya, hindi makapiling. Praise the Lord, hallelujah. Wala nang hanap pa, sa piling mo'y ligtas sa buhay. Bakit mo ako lalayo? Sa'yo
sa'yo na ang lahat tungkol sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang magkapiling ka. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, God. Bakit ba ako nasa iyo na ang lahat tungkol sa aking mga hanap? Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Hallelujah, hallelujah. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagaan. Kahit may kahirapan, sa mismisisal, huwag ko pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay nais sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo. Pagkapalit magpagkatatag, huwag matignan. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Laging sumasagana sa gawaing Diyos, magpagkatatag, huwag matignan. Laging sumasagana sa gawaing Diyos. Yaman alam natin nasa ating Diyos, ang ating gawa ay maroon sa pulutan. Natin nasa ating Diyos, ang ating gawa ay maroon kabuluhan. Yaman alam natin nasa ating Diyos. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Ang ating gawa ay mayroon kabuluhan. Yaman alam natin nasa ating Diyos. Hallelujah. Ang ating gawa ay mayroon kabuluhan. Ang ating gawa ay mayroon kabuluhan. Okay, ganda ng umaga kasi ang bukod kay sila. Ako'y nag-aaral na awit na papuri sa Kanya. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging maganda umaga sa kasuan kasama. O maganda ng umaga sa
Jesus. At ako'y magana na araawit na papuri sa Kanya. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, glory! Sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging magandang umagaw, si Kristo ang iyong kasama. Oh, siya ang tanging daan, katotohanan sa piling. May walang hanggang buhay ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap na rin madilim, ang gabi ay dumating. May magapagdarating dahil si Kristo kapiling. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb, who took my sins, and I know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord, glory. And that's not all. There's more besides, and that's not all. There's more besides, and that's not all. There's more besides. You went to the river when I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord, glory, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. Happy, happy, happy. Glory, glory. Happy in the Lord. Praise God. I'm a Christian. Hallelujah. Believe in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy in the Lord. For the Lord is my tower. Glory! And He gives me power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush down the power and bring the powers of darkness underneath our feet. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush down the power and bring the powers of darkness underneath my feet. Puri siya sa banal na templo ng Diyos iwitan. Puri sa langit, sa lakas at paglang. Hallelujah, hallelujah. Puri sa tunog ng gitara, awitan sa selyo ng nagpatira. Sa pagtunog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay tuwid. Puri siya sa banal na templo ng Diyos iwitan. Sa lakas at paglang, puri sa tunog ng trompeta, awitan sa silyo ng patira. Sa pagtunog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Nag-uumapaw, glory! Ang kagalakan, damdaming di mapapantayan. Hallelujah, hallelujah! Ang katotohanan ang nagahari sa puso ko, yun o lumbay. Glory, glory, hallelujah!
Hindi mapigil ang ika'y sambahin. Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. O Jesus, hindi mapigil ang ika'y sambahin. Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Sa bawat oras na iyong ipinamamalas ang tunay mong pag-ibig sa akin. Hallelujah, hallelujah! Di kayang sukatin, di kayang isipin ang buhay mong handog sa akin. Hindi mapigil ang ika'y sambahin. Glory! Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. O Jesus, hindi mapigil ang ika'y sambahin. Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Come on and shout it from the mountains up, proclaim it in the city and streets. Sing everywhere you go, tell everybody you meet. Come on and shout, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountains up, proclaim it in the city and streets. Sing everywhere you go, tell everybody you meet. Come on and shout, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Glory! This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Hallelujah, hallelujah. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice, glory in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the praises of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the praises of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, like the Bible says. When he went to the water and he been baptized, my soul got happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, like the Bible says. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita liwan, huwag ng mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umaw, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, puri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos.
Nakita niyo huwag mo na mga Kristyano, silang lahat nagpupuri serious. Ang iba'y pumalakpak, ang iba'y tumalon, silang lahat nagpupuri serious. Magpuri na, puri na, magpuri tayo lahat serious. Magpuri na, magpuri na, puri tayo lahat serious. Ni Juan, huwag mo na mga Kristyano, silang lahat nagpupuri serious. Ang iba'y umawi, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri serious. Puri na, magpuri tayo lahat serious. Magpuri na, magpuri tayo lahat serious. Rejoice, yes rejoice, rejoice, the children of the Lord. Rejoice, yes rejoice, rejoice, the children of the Lord. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo, hallelujah, kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan tunay na masaya? Sasama ba kayo, glory? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan tunay na masaya? Lahat nagpupuri, hallelujah! Lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan tunay na masaya. Lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan tunay na masaya. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Umindak, umindak, umindak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost in fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost in fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost in fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost in fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. Jesus, bubbling up inside. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus baby. Some people understand that Jesus in my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling. It's bubbling, bubbling. Keep singing. Jesus in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul.
and singing and shouting for Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. There's going to be a meeting in the end, in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there in the home beyond the sky. That singing you will hear, never heard by mortal. That'll be glorious, I do declare. For God's own Son will be the leading one, the leading in the air. There's going to be a meeting in the end, in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and meet you over there in the home beyond the sky. The singing you will hear, never heard by mortal. They'll be glorious, I do declare. For God's own Son will be the leading one, the meeting in the air. There's going to be a meeting in the air, in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and meet you over there in that home beyond the sky. That you will hear, never heard by mortal. They'll be glorious, I do declare. For God's own Son will be the leading one, the meeting in the air. Kung ika'y may problem at walang sigla, huwag mawawalan ng pag-asa. May mailaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Basta mo ang ibon, kahit pinabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo'y magtiwala ng lubos. Ika'y may problema at walang sigla, kung mawawalan ng pag-asa. Dahil may ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo'y magtiwala ng lubos. Ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawalan ng pag-asa. Problema ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Asan mo ang ibon, kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo'y magtiwala ng lubos. Kaya tayo'y magtiwala ng lubos. Praise the Lord, hallelujah. Purihin natin ang pinakamama ng Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Malakas na praise the Lord! Purihin natin ang pinakamama ng Panginoon. That ends our congregational singing. Napakasarap talagang alayan ng mga papuring awitin natin ang pinakamama ng Panginoon with all our might. Amen? Lumulukso mga minamahal ko, lumulundag, nagpapapawis mga minamahal ko sa ating pagpupuri sa ating pinakamama ng Panginoon. At talaga naman mga minamahal ko, iba yung kasiglahan na ating pong nararamdaman. Amen? Amen! At tayo na po ay darako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang ating testimony portion. Ngunit bago ang lahat, muli ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsamba ay nauukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Jesucristo. Minsanan pa nating bigyan ng masigabo, matutunog na palakpak at ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin natin yung Diyos na buhay at ang dobleng paggalang na may pagmamahal at pong pinapaabot sa tao ng Diyos, to the man of God, to the end-time prophet of our living and loving God, ating pong minamahal at iginagalang na Ebanghilista Weldes Radalmeda. Patuloy po nating inaalala, we will not forget the blessed teachings and memories ng ating pong beloved Mama Dear. Ang kanila pong pagtuturo sa atin, mga minamahal ko, have gone a long, long way. Ika nga, pinakinabangan po natin ang gusto. Kaya't mga minamahal ko, hallelujah, talagang atin pong mga nilalakaran. Amen. Yung kanila pong mga spiritual na legasiya na iniwanan sa atin. Nariyan ang kanila pong mga butihing mga anak, to the whole beloved Almeda children, na sila po ang katuwang ng atin pong minamahal na mga magulang sa Panginoon, para ang atin pong banal na iglesia ay patuloy na makapamalakaya, pangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal,
and ably assisted po ng kanila pong mga itinalagang mga manggagawa. To our beloved pastoral workers, a blessed morning ang aking pinapaabot. Sa lahat ng ating beloved elders na ating pong kasama sa ngayon, at sa inyo po, aking po mga ginigiliw at iniibig na mga kapatid sa malang Panginoon. And of course, sa ating pong live webcast viewers na walang sawang sumusubaybay, umaantabay sa ating pong banal na gawain, sinasamahan tayo all over the Philippines, amen. At maging sa ibayong dagat, mga minamahal ko, meron po tayong mga subscribers sa ating YouTube channel, amen. At talagang kaisa po natin, mga minamahal ko, hallelujah, sa pagdaraos ng ating pong banal na gawain. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ang sabi ng banal na kasulatan dito po sa aklat ng mga awit, kabanatang 40, talatay 5, sabi dito mga minamahal, let us count our blessings. Ating bilangin na ating mga pagpapala. Palakpakan po natin ating mga pinakamamahal na Panginoon. Name them one by one. Sapagkat hindi po mabibilang sa ating po mga minamahal ko, hallelujah, daliri. Mula sa mga maliliit at malalaking pagpapala, mga minamahal ko, hallelujah. Ang sabi ng mga nagpapatotoo rito, mga minamahal ko, hindi matatapos ang gawain kung aking iisa-isahin ang mga pagpapala, ang mga kabutihan ng mahal na Panginoon sa aking buhay. Kaya nga minsan talagang nakakarinig tayo, mga minamahal ko, hallelujah, bagamat paulit-ulit. Huwag babanggitin yung katagang yan, mga minamahal ko, hindi po paulit-ulit. Amen? Marami po tayong mga baguhan, mga minamahal ko na talagang sumusubaybay sa atin. Amen? At araw-araw, nakakatanggap tayo ng mga bagong blessings mula sa malang Panginoon. Kaya mga minamahal ko, araw-araw tayong tumatanggap ng bagong mga pagpapala galing sa Kanya. Amen? Ang sabi dito, mga minamahal ko, hallelujah, many, O Lord, my God, are thy wonderful works, which thou hast done, and thy thoughts, which are to us art, they cannot be reckoned up in order unto thee. If I would declare and speak of them, they are more than can be numbered. Marami, O Panginoon, kung Diyos, ang mga kagilagilalas na mga gawa na iyong ginawa at ang iyong mga pag-iisip sa amin. Hindi malalagay na maayos sa harap mo. Kung ako'y magpapahayag at sasalitain ko sila, sila'y higit kaysa mabibilang. They cannot be numbered. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, atin daw pong mga minamahal bilangin. Ang pagpapatotoo ay pagbibilang ng mga pagpapala. Baka hindi po natin namamalayan, mga minamahal. Amen? Kaya mga iniisa-isa po natin, mga minamahal ko, ang mga kabutihan ng mga Panginoon sa ating pong mga buhay. Simula nung tayo po'y makakilala. Tayo po'y hinango sa lusak ng kasalanan. And of course, yung mga bagong ginagawa sa atin ng mga Panginoon ngayon. Amen. Ano na, mga minamahal ko, hallelujah, ang nangyari sa atin. Tayo po ba'y napabuti, mga minamahal, amen? At isang tek na bagay, napabuti tayo. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Let us count our blessings through testimonies, mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At akin na pong pinaghanda ang mga pinagpala mga kapatid na nabigyan ng pagkakataon ng mga kapagbahagi ng kanila pong pasasalamat sa araw pong ito ng ating Sunday General Worship. Tayo po'y mangunahan ng ating beloved elder, Brother Romy Benitez. Sundan po siya, mga minamahal ko ng ating mga beloved adult squires, kanilang mapapuring awitin. Maganda rin ating beloved Sister Nancy Bukrin, ating beloved Brother Sander de los Santos, ating beloved Sister Lina Perez, ating beloved Brother Cesar Ibanez Sr., at ang panghuli po, mga minamahal ko, yung ating beloved Sister Christian Bigaong. Kung ready na po tayo makinig, mga minamahal ko, let us be attentive. Huwag, mga minamahal ko, hallelujah, ma-out of focus. Amen? Amen? Ating ituon ang ating pong mga isipan sa gawain ng mahal na Panginoon. Set aside natin. Isang tabi po natin yung ating pong mga problema sa buhay. Sapagkat, mga minamahal ko, hallelujah, talagang ang atin pong mga minamahal ko, hallelujah, pagparito, mga minamahal ko, upang makipag-ugnay sa mahal na Panginoon. Yes, meron tayong mga dinadala, pero mga iset aside muna natin. Hindi pwede, mga minamahal ko, hallelujah, na habang tayo po ay nandirito, mga minamahal ko, ang ating pong mga isipan ay nagliliwaliw. O kaya nakapokus doon sa ating pong mga problema. Sapagkat hindi magiging, mga minamahal ko, hallelujah, talagang makabuluhan
sulido ang ating pong atensyon, mga minamahal ko, hindi magiging makabuluhan ang ating pong pagsamba. Amen? Our loving God doesn't want a divided attention. Amen? Talagang dapat nakafocus lang sa Kanya, nakasentro, mga minamahal ko, ang araw na ito. Amen? Purihin natin pong pinakamamahal ni Jesu Cristo. At sa hindi na po pagtatagal, atin na pong formal na buksan ang ating pong testimony portion. Narito po ating beloved elder, beloved brother Romy Benitez. At maganda na po ang minamahal ko ang ating mga beloved adults. Mamaya, pagkatapos nila ng ating mahal na kapatid, para sa kanilang mapapuring awitin. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Una sa lahat, ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at aking pinapaabot ang dubling paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor William Rada Almeida at sa buong beloved Almeida Children at sa mga turo at aral ng ating Assistant Pastor, Lina C. Almeida at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon, sa inyong lahat, mga minamahal at mga ginigiliw na mga kapatid at maging sa ating mga live webcast viewers sa buong mundo, sa ating mga beloved bisita, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at isang mapagpalang umaga sa ating lahat at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat sa ating dakilang Diyos at muli na aking mapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kabutihan niya sa aking buhay na talagang nandyan ang kanyang patuloy na pag-iingat na hanggang sa taong ito ay nariyan mga minamahal ang kanyang biyaya at pagpapala at pag-iingat sa aking buhay. Purihin ang ating dakilang Diyos at sa aking buhay mga minamahal na talagang sa gawaing ito mga minamahal na napakahirap na ako ay ma-encourage sa ganitong gawain mga minamahal dahil dati talagang mayroon akong dinadaluhan na sikta mga minamahal at nandyan na talagang aking ibinigay, aking ibinuhos ang aking pagdalo mga minamahal, paglilingkod sa siktang yon mga minamahal, ngunit talagang ang ating dakilang Diyos ay gumawa ng kapamaraanan sa aking buhay mga minamahal na dati talagang palagi akong ini-invite ngunit ayaw kong dumalo mga minamahal at dumating yung time mga minamahal na ang aking beloved mother ay nagkaroon ng talagang karamdaman na talagang siya mga minamahal ay totally bedridden. Ibig sabihin, hinihintay na lamang namin ang kanyang kamatayan mga minamahal. Ngunit isang kapatid na talagang ibinahagi ang ebanghelyo ng kaligtasan, ibinahagi na ang Diyos na sinasamba dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay talagang buhay at nagpapagaling ng karamdaman sa buhay ng aking beloved mother. Talagang wala na kaming mapupuntahan dahil ginawa na ang lahat. Talagang napuntahan na ang lahat ng ospital, espesyalista. Ngunit nung time na kami ay dumalo at pinaunlakan ang imbitasyon mga minamahal. Nung kami ay pumunta dito mga minamahal, ang aking beloved mother na talagang nanghihina, talagang wala ng lakas, inaalalayan nung pagkatapos ng banal na gawain at kami ay sama-samang nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking beloved mother na talagang nanghihina nung kami ay umuwi na mga minamahal ay talagang nagkaroon ng pagbabago at nakita namin Praise na the talagang Lord. lumakas Hallelujah. ang aking beloved mother at doon talaga mga minamahal na unti-unti na kami ay talagang nakumbinsi na talagang aking inoobserbahan na kung talagang
totoo mga minamahal na talaga magtuloy-tuloy ang kalakasan, kagalingan ng aking beloved na mother at na talagang nakita namin ang talagang pagbabago na talagang ang Diyos dito sa Miracle Crusade International Ministry ay talagang buhay at nagpapagaling. Ang aming beloved mother nung sumunod ang mga ilang linggo mga minamahal, buwan, ay talagang bumalik yung kanyang sigla at bumalik yung kanyang sa pagkain mga minamahal na talagang lumakas ang aming beloved mother. So doon talaga mga minamahal na talagang totoo talaga minamahal ang ating Diyos na pinaglilingkuran na talagang ang aking beloved mother na talagang dinugtungan pa ng mahigit 2 taon ang buhay ng aming beloved Praise mother. God, Purihin ang ating hallelujah. pinakamamahal na Panginoong Hesus at talagang tuloy-tuloy mga minamahal ang aming pagdalo ng ating dakilang Diyos na talagang dapat mga minamahal ay ating papurihan at paglingkudan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at isa pang biyaya at pagpapala ng ating dakilang Diyos na muli ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay muli dinako niya ako sa ibayong dagat mga minamahal na talagang nagkaroon ng trabaho mga minamahal at doon sa aking napuntahang kumpanya mga minamahal wala pang isang taon mga minamahal ay nagkaroon ng tinatawag na manpower reduction na kailangan ang kumpanya ay magbawas ng tao mga minamahal na talagang ang sabi na mahigit 500 tao ang talagang matatanggal. At ako mga minamahal ay nagtiwala sa ating dakilang Diyos dahil nung una talagang naranasan ko ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos na aking ipinagkatiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang aking kalagayan doon mga minamahal at talagang totoo na ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay tapat sa kanyang pangako mga minamahal at hindi ako napasama doon sa mga tanggalan. Kaya napakabuti po ng ating pinakamamahal Praise the Lord. na Panginoong Hesus sa Hallelujah. aking buhay at hanggang natapos ang aking kontrata mga minamahal at isa pang pinapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus mga minamahal nung time na ako mga minamahal ay nagkaroon ng ginagawa mga minamahal, nagkakaroon ako ng nag-wielding mga minamahal, talagang nandyan ang ako mga minamahal ay accidentally na kuryente mga minamahal at ginawa ko mga minamahal na talagang tinignan ko at talagang isinaayos lahat ang safety, ngunit nandyan din mga minamahal na ako'y accidentally na ground mga minamahal at nung ako'y wielding mga minamahal, talagang ako ay nasa taas mga minamahal at nung nahuwakan ko yung bakal mga minamahal, kaliwat kanan ng aking kamay ay talagang dyan ako nag-ground mga minamahal. Although mayroon akong suot na leather gloves mga minamahal dahil sa lakas ng kuryente mga minamahal, talagang ako ay talagang nakuryente mga minamahal. At habang ako ay talagang nakuryente mga minamahal, talagang nangingisay ako mga minamahal. At wala akong magawa mga minamahal na talagang hindi talaga ako bibitaw. Hanggat kaya ko pa, hindi pa ako bibitaw. Ngunit dahil kung ako ay bibitaw, talagang matutusok ang aking likod doon sa aking babagsakan dahil may nakausling mga bakal. Ngunit nung talagang hindi ko na kaya talaga mga minamahal, binitayawan ko ang aking kanang kamay at naiwan ang aking kaliwang kamay at talagang nung hindi ko na talaga kaya at talagang ako ay bumitaw, ay aking naramdaman nung ako ay nahulog, hindi ako bumagsak doon sa may mga nakausling bakal na parang may nagtulak sa akin na talagang maiwas ako doon sa nakausling bakal. Kaya ang aking pasasalamat sa ating dakilang Diyos na ako ay kanyang pinag-ingatan na talagang ang ating Diyos na pinagdilingkuran Hallelujah. ay buhay at sa unang panalangin ng ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Wildrich Rada Almeda, at ang aking pasasalamat na patuloy kaming pinag-iingatan lahat ng aking
sambahayan, mga minamahal, na nandyan ang kanyang pag-iingat, maging sa aking beloved daughter, mga minamahal, ang aking pangangay Beloved at ang adults, aking choir, please prepare. bunsong anak, mga minamahal, na talagang patuloy na pinag-iingatan na siya ay nasa dago ng Maynila. Kaya ako nagpapasalamat sa biyaya at pagpapala ng ating dakilang Diyos na mga pagpapalang material, physical, pinansyal, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat ng papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved elder, beloved Brother Romy Benitez, for that blessed testimony. Talagang napakabuti na ating mga pinakamamahal ng Panginoon. Ang sabi ng ating mga kapatid, nagkaroon ng manpower reduction. Amen? At alam niyo po, nitong itong pandemya, mga minamahal ko nung kasagsagan, mga minamahal ko, napakarami po mga corporations, mga kumpanya, ang talagang napilitang mag-reduce, magbawas ng kanilang mga empleyado. Dahil nga, mga minamahal ko, apektado ang kanilang kita. Amen? Ang production, mga minamahal ko, ay talagang nagbawas. Amen? At hindi na kinakailangan ng maraming tao. Naalala ko tuloy yung patutol ng ating beloved brother Gerardo Malasan nung siya po'y bumisita rito, mga minamahal ko. Alam niyo po, doon sa dako ng London, ang sabi niya, nagpatupad din ng manpower reduction ng aming kumpanya. At talagang isa ako sa mga talagang pinagpipilian na tanggalin, mga minamahal. Ang sabi ng ating mga kapatid, kaya medyo naglumihanan ng ating mga kapatid. At talagang yung mga kasama niya, yung mga European nationalities, alam niyo naman po, mga minamahal ko, sa dako ng abroad, kahit hindi man natin, mga minamahal ko, talagang aminin, mga minamahal ko, naroon pa rin yung tinatawag na racial discrimination. Pagka Asian, mga minamahal ko, medyo hindi po nila pinaprioritize. Pero ang sabi ng ating mahal na kapatid, paano tatanggalin ang mga ating mahal na kapatid na noong buwan na yon, siya po ang naging employee of the month. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. So mga minamahal ko, sa makatuwid, mga minamahal ko, talagang siya po ang na-retain. Amen? Kahit yung mga pinagpipilian ng mga nationalities na talagang taga doon, mga minamahal ko, siya po ang mga minamahal ko na-retain doon sa kanilang kumpanya. Paano mo naman talaga tatanggalin yung employee of the month pa, mga minamahal ko? Amen? Amen! So mga minamahal ko, hallelujah, talagang nasa atin, mga minamahal ko, ang biyaya, ang favor ng mga Panginoon na tinatawag. Palakpakan po natin natin yung pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Habang naghahanda ating beloved adults squad, tayo munang lahat, mga minamahal ko, hallelujah, ay tumayo. Tayo po muna umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. As for me, I will behold thy face with righteousness. I will be satisfied when I awake with the likeness. I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face with righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, nasa mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw o Diyos ay kapiling na nais ko ay matulad sa'yo. O Diyos, sa kabanalan mo. Sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ating samahan, mga minamahal pa mga ina at ama ng tahanan, na pabilang po sa ating kupunan, na now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved adults choir. Praise the Lord, hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin ang napakabait at pinakamamahal na Jesu Cristo. God bless your beloved adults choir. Maraming salamat muli sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sinabi ng awiting yan, mga minat, maraming salamat sa kalakasang araw-araw na ipinagkakaloob naman ng Panginoon sa bawat isa sa atin. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal ko. Hallelujah sa ating pong testimony portion. At atin naman pong pinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating beloved Sir Nancy Bukirin. At sundan po siya mamaya na ating beloved brother Sander de los Santos. Pumalakpak muna ang mga anak ng Diyos. Praise the Lord. Nasa na ating beloved Sister Nancy? Or kung hindi pa po siya available mga minamahal, atin po munang ibigay ang pagkakataon sa ating beloved brother Sander de los Santos. Nandiyan na po ating beloved Sister Nancy Bukirin mga minamahal. Kahit po sa mga nabanggit, mga minamahal ko ng mga pagtatestify, mga minamahal ko, get ready na po mga minamahal ko para hindi po maantala ang ating pong oras. Amen? Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ipinababot ko po ang dobling paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Will de Almeida at hindi natin makalimutan ang mga alaala turo ng ating mahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida sa kanilang beloved na mga anak, sa mga beloved pastoral workers na pinangungunahan ng ating beloved ordained preacher at sa kanilang beloved na anak, sa inyong lahat, sa mga beloved elders at sa inyong lahat mga minamahal na kapatiran, magandang tanghali na po. Nagpupuri po ako, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa mga kabutihan niya sa amin. Tunay na napakabuti ng mahal na Panginoon. Pinasasalamatan ko po na dati-dati po, andyan po yung mga karamdaman ng bawat isa sa amin na aking mahal sa buhay. Ang aking mahal na anak na may sakit na asma na ito'y paulit-ulit. Kahit dalhin sa doktor sa albularya ay pansamantala lang ang kagalingan. Ngunit nung nakilala namin ang gawang ito, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus at sa patuloy na pagdalo ay yun po ay pinagaling na ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Ako din po ay may sakit na UTI, mahina po ang aking baga, may sinusitis at pagkahilo. At sa patuloy na pagdalo, sa pagsunod ng kalooban ng mahal na Panginoon, ito pa ay unti-unting pinagaling ng mahal na Panginoon. At pinasasalamatan ko rin sa mahal na Panginoon na ang pagbabago niya sa aming buhay dahil dati-dati, andyan po na napakahirap po ng aming buhay, halos walang makain at sa pagdalo ay laging nanghiram ng pamasahe at nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa patuloy na pagdalo, sa pagsunod sa kalooban, sa pagbibigay. Andyan po yung mga pagpapala na pinagkaloob ng mahal na Panginoon. Dahil dati-dati po ang aking mga anak, halos hindi sila makapasok sa pag-aaral, sa eskwelahan. Ngunit sa patuloy na pagdalo at sa tulong at habag ng mahal na Panginoon, sila po ay nakatapos ng kanilang mga Praise the kurso. Lord. Kaya Hallelujah. maraming salamat sa mahal na Panginoon. Pinasasalamatan ko po sa mahal na Panginoon ang mga pag-iingat niya sa bawat isa sa amin, sa tuwing ako po ay nakakaramdam ng sa ganitong may pag nasusobrahan ko po ang trabaho, andyan po na nakakaramdam po ako ng hindi maganda sa aking katawan, na nanghihina, nahihilo at na sumasakit ang aking kalamnan at dibdib. Ngunit ang ginagawa ko po ay nagsisisi, nagpupuri sa mahal na Panginoon at inililihan ko po ang aking sarili at yun po ay pinapagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat at pinasasalamatan ko din po ang pag-iingat niya sa akin nung nakaraang December na ako po ay nadapa po dahil
hindi ko po na-balance ang aking sarili dahil paghakbang ko po ay may tumatakbong bata. Kaya natapa ako bigla na talagang bagsak na bagsak po ako at ramdam ko po na tumama po ang aking ulo sa simento. At yung dumugo po ang ilong ko at yung bibig ko po ay talagang nasugatan at yung buo po yung dugong lumabas sa aking bunganga. At nung pag-uwi ko po sa bahay, nung tamang-tama po ang aking mga anak ay video call sila at nakita po ang aking itsura at sabi nila, magpatingin kayo sa doktor, sabi nila, magpacheck kayo o CT scan, baka may na-fracture sa inyo dahil dumugo ang aking ilong at ano. Ngunit nung nagputang kami sa doktor, sabi ng doktor na obserbahan ng 24 hours kung kayo ay magsusuka at mahihilo ay magpa-CT scan kayo, sabi niya. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil dumaan po ang 24 hours ay wala po akong naramdaman kundi yung sakit ng aking bibig. Praise God, hallelujah. Yung ilong ko at yung mga nabugbong na braso na dahil sa pagdadapa ako. Kaya maraming salamat sa mahal na Panginoon. Bagaman andyan po ang aking pagkukulang, subalit andyan pa rin siya na hindi niya ako pinababayaan. Maraming salamat sa mga lahat ng kabutihan na pinagkaloob niya sa amin. Pinasasalamatan ko po yung mga paproprovide niya ng aming pangangailangan araw-araw. At maraming salamat sa mahal na Panginoon dahil sa lagi ang aking karami sa aking pasanin sa buhay. Dahil That's right, hallelujah. bagaman andyan po ang papapalang, ngunit mayroon din tayong pasang-pasang. Kaya maraming salamat sa mahal na Panginoon, hindi niya ako iniiwanan. Salamat sa mahal na Panginoon. Nandiyan sa lagi na hindi niya ako kami pinababayaan ng aking mga mahal sa buhay. Pinasasalamatan ko po ang ng kabutihan na pinagkaloob niya sa amin, mga pagpapalang pisikal, financial, spirit, at higit sa lahat ay ang spiritual na pagpapala. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord, hallelujah. God bless you, beloved Sister Nancy Bukirin, sa inyo pong pinagpalang patutuong yan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Sabi ng ating mga kapatid, talagang naroon ang kahirapan ng buhay. Pero nagtataka siya kung mga minamahal, saan nanggaling yung pinantustos nila na ang kanilang pong mga anak ay nakatapos ng koleyo. Amen? Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, ang mahal na Panginoon is a great provider. Amen? Kumbinsido po ba tayo mga minamahal ko? Dahil sabi ng ating mahal na nanay, mga minamahal ko, may kahirapan ng buhay. Ang sabi nga niya, walang may pamasay na dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Pero nagtataka siya, mga minamahal ko, kung bakit mga minamahal ko, saan nanggaling yung pinantustos niya, mga minamahal, sa pag-aaral ng kanyang mga anak sa koleyo. At alam naman po natin, ang mga nanay, ang mga parientes dito, magaan po bang magpaaral sa koleyo o hindi? Makinig po kayo mga minamahal ko. Magaan po ba o hindi? Mabigat. Di po ba mga minamahal ko, hindi po biro ang matrikula? Sa allowances pa lang mga minamahal ko ng mga bata, mga minamahal ko, lalo na kapag hindi isa ang koleyo, mga pagsabay-sabay na, mga minamahal ko, grabe. Halos talagang umiyak ang mga nanay, ang mga tatay, mga minamahal ko na talagang saan sila kukuha ng pantustos. But our loving God, mga minamahal, is a great provider. Ang sabi nga dito sa aklat ng Salmo, kabanatang 34, mga minamahal ko, hallelujah. Dito po sa aklat ng Salmo, mga minamahal ko, kabanatang 34, ang talatay 10, mga minamahal ko, makinig po kayo. Ang sabi dito, ang mga batang leon ay kinakapos at nagtitiis ng gutom. Ngunit silang nagsisihanap sa Panginoon ay hindi kukulangin ng anumang mabuting bagay. So, ibig sabihin lamang nito, pag inuna natin ang kaharian, ang katwiran ng mahal na Panginoon, naging matapat po tayo sa pagbibigay. And all these things shall be added unto yung mga iba, mga minamahal ko, talagang mga minamahal hindi makasagot, shall be added unto us. Siyempre, palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, huwag tayong mag-worry. God will provide. Kung tayo lamang po mga minamahal ko, masigasig mga minamahal ko, at mga minamahal ko, talagang meron naman tayong talagang nariyan na
tayo pinagpupursigi sa buhay. Amen? Talagang naghahanap tayo, mga minamahal ko, ng mga kaparaanan para maging produktibo. Mga minamahal ko, hallelujah. Hindi po mga minamahal tayo pabayaan ng mga Panginoon. Dahil isa sa mga pangako yan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, I will never leave thee nor forsake thee. Bibigyan kita ng mga minamahal ikabubuhay, ang sabi ng mahal na Panginoon. Amen? Ayaw ng mahal na Panginoon na maging miserable. Amen? Ang ating pong mga buhay. Amen? Baka sinasabi naman may mga tayo mga minamahal ko, misconception tayo. Sinabi Brother Noel sa Biblia, blessed is the poor. Kaya manatiling mahirap ang mga Kristiyano. Hindi po, mga minamahal ko. One of these days, mga minamahal ko, lilinawin po natin, mga minamahal ko, hallelujah, yung konsepto. Mga minamahal, saan, mga minamahal, ipinahayag ng mahal na Panginoon, yung isa sa mga beatitudes, mga minamahal ko. Amen? Na blessed is the poor. Mga minamahal ko, hallelujah. Dahil baka sabihin natin mga minamahal ko, manatili na lamang maging mahirap ang mga anak ng Diyos kasi nandoon yung blessedness. Hindi po mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At patuloy tayo mga minamahal ko, atin naman pong tinatawagan, ating beloved brother Sander de los Santos, para sa kanya pong pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At maganda na po ating beloved children's choir sa kanilang mapapuring awitin. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa pinakamamahal na penungsilamang hallelujah, praise the Lord po. Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida at atin din pong inaalala ang turot aral po ng ating beloved Assistant Pastor Lino si Almeida. Aking din pong binabati ang kanilang ang Almeida family po mga minamahal. Sa inyo po mga minamahal na nanonood sa live streaming po sa Facebook po. Sa inyo po mga minamahal lahat ng kapatiran, sa atin pong beloved elder. Gayon din po sa hallelujah, praise the Lord. Gayon din po sa ating beloved Sister Vines. Sa hallelujah, praise the Lord. Gayon din po sa ating beloved Origin Preacher, Kuya Buwenir. Mga minamahal, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, at bagamat hindi man karapat dapat na tumayo dito sa banal na pulpito, mga minamahal, ngunit mga minamahal, karapat dapat lamang po na purihin, luwalhatin, dakilain ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ang mga minamahal, ako po'y nakakilala sa mahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan lamang po ng TV program, mga minamahal, hanggang sa mga minamahal, nakinig din po ako sa TV program, mga minamahal. Ang sa mga minamahal, talagang ako'y naalaba at verse mga minamahal sa banal na gawain na ito, mga minamahal, sapagkat talagang hallelujah, praise the Lord. Matagal akong panahon din na pinanood ang banal na gawain. Hanggang sa mga minamahal, ako'y kinahabagan ng mahal na Panginoong Jesus na makadalo sa banal na gawain, mga minamahal. Nahanap ko ang banal na gawain dyan po dati sa Lukban, mga minamahal. Unang dalo ko, mga minamahal, talagang aking maalala, mga minamahal, talagang ako'y nagpabautismo agad, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hanggang sa mga minamahal, nung time na yun, mga minamahal, bilang kabataan, mga minamahal, talagang ako'y siguro hindi nagtagal, mga minamahal, sa banal na gawain. Ako'y napahiwalay, mga minamahal, sa banal na gawain. Aking maalala, ako'y nakakilala sa mahal na Panginoong Jesus year 1999 or 2000, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ako'y napalayo sa banal na gawain. Hanggang sa mga minamahal, nandiyan ako'y natuto ng magbisyo, mga minamahal, uminom, gumamit ng marijuana. Hanggang sa ako'y nagkatrabaho, mga minamahal, talagang natutunan ko rin gumamit ng pinagbabawal na gamot na tinatawag na shabu, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ako'y umuwi dito sa Pangasinan, mga minamahal, year 2012 po, aking maalala, mga minamahal. Akala ko yung vision na yan, mga minamahal, talagang maiwasan ko na yan, mga minamahal. Ngunit nagpatuloy pa rin ang pagbibisyo na bawal na gamot, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, year 2016, mga minamahal, talagang ako'y mga minamahal, ako'y nakaalala sa banal na gawain, mga minamahal, aking maalala. Nung time na yun, ako'y nakainom ng alak, tapos sabog pa ako sa drugs, mga minamahal. Talagang naalala ko ang banal na gawain, mga minamahal. Talagang hinanap ko ulit ang banal na gawain sa YouTube, mga minamahal, ako'y nanood. Hanggang sa mga minamahal, ako'y
nagkaroon ng desire ang puso ko na magbalik loob sa mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus, bagamat napakatagal kong nawala, mga minamahal. Itong year 2016, mga minamahal, ako'y binalik ng mahal na Panginoong Hesus. Nung time na yun, mga minamahal, talagang hallelujah, praise the Lord. Talagang gusto ko ng magbagong buhay, mga minamahal. Talagang ang pagdalo ko, mga minamahal, talagang yan. Yung bisyo ko na pag-inom, mga minamahal, paggamit ng drugs, mga minamahal, yan ay tinanggal na ng mahal na Panginoong Hesus. Narito sa inyo, mga minamahal. Hallelujah. Binago ko ng mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Gayun din, mga minamahal, ay nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung time na ako'y napahiwalay, mga minamahal, talagang nandyan ang, hallelujah, nandyan ang mga disgrasya, mga minamahal, talagang naranasan ko nung time na ako'y nasa Cavite, mga minamahal. Halos 2 beses akong nadisgrasya doon, mga minamahal. Nakasakay ako sa bus, mga minamahal. Talagang hindi ko alam kung nawala ng preno, mga minamahal. Yan ay yung dinadrive na sinasakyan kong bus, mga minamahal. Talagang dumiretso yan, mga minamahal, sa mga minamahal, sa may bakanting lote. Doon na diniretso, mga minamahal, may ginagawang bahay doon, mga minamahal. Talagang doon diniretso, mga minamahal. Talagang nagtalsika ng bubog, mga minamahal. Pero sa kahabagan lamang ng mahal na Panginoong Hesus, bagamat nung time na yan, mga minamahal, wala na ako sa banal na gawain. Nandiyan pa rin ang pag-iingat niya, mga minamahal. Kaya nagpupuring, nagpapasalamat, mga minamahal, sa mahal na Panginoong Hesus sa kanyang kahabagan sa akin, mga minamahal. Gayun din, mga minamahal, sa lugar na yun din, mga minamahal. Talagang ako'y nakasakay sa bus, mga minamahal. Talagang hindi siya masyadong mabilis, mga minamahal. Talagang may biglang nag-overtake, mga minamahal. Halos talagang isang dump truck din, mga minamahal. Halos, mga minamahal, kung isang hakbang lang siguro, mga minamahal, talagang magkakabanggaan na yung yung bus at saka yung mga minamahal, yung truck na kasulubong namin, mga minamahal. Pero talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus. Talagang ako'y pinag-iingatan, mga minamahal. Beloved Children's Choir, nagpapasalamat please sa prepare. pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gayon din, mga minamahal, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Hesus nga halos 2 beses din akong mga minamahal na disgrasya sa motor. Nung una kong disgrasya, mga minamahal, nung ako'y napaiwalay, talagang sumalpok ang motor na aking sinasakyan sa tricycle, mga minamahal. Pero ang natamo ko lang, mga minamahal, ay gas-gas. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, sa kanyang pag-iingat. Bagamat nung time na yan, ako'y wala na sa napahiwalay sa banal na gawin. Gayon din, 2 beses din akong mga minamahal, sa pag-iinom, mga minamahal, na maghanap pa ng inuman. Talagang lalabas kami, magmumotor, mga minamahal. Talagang naranasan ko 2 beses ulit, mga minamahal, na sumimplang ang motor na aking sinasakyan. Pero sa kahabagan lamang ng mahal na Panginoong Hesus, bagamat nung time na yan, mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus. Ako'y kanyang pinag-ingatan, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Bagamat napakatagal kong nawala, mga minamahal, sa banal na gawain, sa mga ako'y disgrasya na yan. Talagang halos mga minamahal, talagang ako'y pinag-ingatan ng mahal na Panginoong Hesus. Kaya may purpose palang mahal na Panginoong Hesus na ako'y muling ibalik sa banal na gawain upang maglingkod sa Kanya, mga minamahal. Kaya Amen. dito na lang po, Hallelujah. mga minamahal, ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilan, pagsamba, tanging sa pinakamamahal na Panginoong Hesus lang. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved brother Sander de los Santos, sa inyo pong patutuong yan. At mga minamahal, kung maging eye-opener, maging mulat, mga minamahal ko, magmulat nawa ng ating pong mga mata, ang patuto ng ating pong mga kapatid, dahil ang sabi nga, not everybody is given a second chance. Amen. Hindi lahat ay binibigyan ng pangalawang pagkakataon. So mga minamahal ko, huwag na nating asamin pa, mga minamahal ko, na tayo po'y malayo pa sa poder ng mga Panginoon, mawalay sapagkat napakahirap. Ang sabi ng ating mga kapatid, talagang katakot-takot, mga minamahal ko, na kahirapan ang kanya pong talagang naranasan nung mga panahon na siya po'y nahiwalay. Mga minamahal ko, hallelujah, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Nandiyan ang mga disgrasya. Naging talamak na manginginom, mga minamahal ko, ang ating pong mga kapatid, at talagang inamin niya, mga minamahal ko, na siya po'y drug addict, naging drug addict, mga minamahal ko, naging shabu addict, mga minamahal. At mga minamahal ko, grabe, kung hindi sa kahabagan ng mga Panginoon, amen, maaaring siya'y mapahamak at matuluyan ng mapariwara. Hindi na makabalik, mga minamahal ko, sa paglilingkod na ito. Amen. Pero mga minamahal ko, hallelujah, kaya nga mga minamahal ko, hallelujah, talagang
ang sabi nga mga minamahal, to be wise mga minamahal is to learn from the experiences of others. Amen? Para mga minamahal ko, hindi na natin danasin pa yung naranasan nila. Yun po mga minamahal ko, ang sabi nga nila, experience the best teacher. Pero mga minamahal ko, kung mas wiser ka mga minamahal ko, amen? You learn from the experience of others. Para hindi mo na ulitin. Amen? Maranasan yung naranasan nila, mga minamahal ko. Sabi natin, ang mahal kapatid, na love at first sight siya. Pero ika nga, mga minamahal ko, maraming na love at first sight, maraming talagang na first love sa mahal na Panginoon. Pero in the long run, mga minamahal ko, naiwan yung kanilang first love sa mahal na Panginoon. Kaya nga tinatanong ng mahal na Panginoon, hallelujah, merong tampo ang mahal na Panginoon. Amen. Ang sabi sa Revelation, mga minamahal ko, hallelujah, chapter 2 verse 8, mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi mga minamahal ko, or dito mga minamahal ko, hallelujah, chapter 2 verse 4, mga minamahal, ngunit mayroon akong laban sa inyo na inyong iniwan ang inyong unang pag-ibig. Kaya from time to time, mga minamahal ko, hallelujah, hinahanap-hanap ng mga Panginoon yung ating pong mga first love. Amen? Na kung minsan mga minamahal, nakakalimutan natin mga minamahal ko at medyo hiwala yung ating atensyon mga minamahal sa mga kung ano-anong mga bagay, mga minamahal ko na ipinagpapalit natin, mga minamahal ko sa paglilingkod na ito. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang maging lesson sa atin mga minamahal, mga patutong ito mga minamahal ko. Amen? Na mga minamahal ko, hallelujah, talagang sabag na lamang talaga at biyaya ng mga Panginoon na siya po, mga minamahal ko, nakapanumbalik pa. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At habang naghahanda ang ating beloved children's choir, tayo po munang lahat mga minamahal ko tumayo at tayo po muna umawit sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Purihin natin dakilang Diyos. Hallelujah. Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't Jesus my good Lord wonderful? Eyes not see, ears not heard, what's recorded in God's word? Isn't Jesus my good Lord wonderful? Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't Jesus my good Lord wonderful? I shall see, ears not heard, what's recorded in God's word? Isn't Jesus my good Lord wonderful? Isn't Jesus my good Lord wonderful? Praise the Lord, hallelujah. Ating samahan ang ating mga chikiting sa kanila bumabapuing awitin na iaalay sa mga Panginoon. Now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade, the National Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Children's Choir. Praise the Lord, hallelujah.
His praises from a grateful heart. Each time I think of you, the praises start. Love you so much, Jesus. Love you so much. Lord, I love you, my soul sings. In your presence, carried on your wings. Love you so much, Jesus. Love you so much. How my soul longs for you, longs to worship you forever. In your power, lift my hands, lift my heart, lift my voice towards the heavens. For you are my sun and shield. His praises for the grateful heart. Each time I think of you, the praises start. Love you so much, Jesus. Love you so much. Lord, I love you, my soul sings. In your presence, carry on your wings. Love you so much, Jesus. Love you so much. How my soul longs for you, longs to worship you forever. In your power and majesty. Lift my hands,
Praise the Lord. Hallelujah. God bless your beloved children's choir. Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Sa mga papuring awitin na yan na talagang namumutawi mga minamahal ko sa mga chikiting na ito sa kanila pong mga bibig, mga minamahal ko. Hallelujah. Sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, kailangan talagang hulmahin na sa kanila pong murang edad ang mga batang ito, mga minamahal ko, na ihanda sila mga minamahal ko na maging God-fearing. Amen. At maging tunay na anak ng ating mong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At magpatuloy tayo mga minamahal ko. Atin naman pong tinatawagan ating beloved Sister Lina Perez. At maganda na po ating beloved youth and singles choir sa kanilang mga papuring awitin. Pumalakpak muli ang mga anak ng Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At dobling paggalang at pagbati ang aking pinapaabot sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Well Estrada Almeda, sa beloved children, Almeda Children's po, at sa mga ating iniwang turo at aral na ating patuloy nating inaalala na ating minamahal at ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa mga pastoral workers, sa ating mga minamahal na mga elders, sa lahat po ng ginagamit na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banaon pasan. Hallelujah. Sa panguna at pangangasiwa ng ating pong minamahal na ordained preacher, beloved brother Boboy Nir, sa beloved daughter po nila, at sa inyo pong lahat, mga minamahal naming mga kapatiran, ako po'y bumabati ng magandang hapon na po sa ating lahat. Hallelujah. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong ito na muli po niya ipinagkaloob sa akin. Hallelujah. Upang muli kong maihayag ang kabutihan, himala at pagpapala na ipinagkaloob sa amin na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat po ako sa ating dakilang Diyos na buhay, sa pagpapalang mahal na Panginoon na pinagkaloob po niya sa amin, sa pagbabago po niya ng aming buhay, sapagkat hindi pa kami nakakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamamagitan ng banal na gawain ito, mga minamahal. Tunay nga po na isa rin po kami sa mga magulong pamilya, walang kapayapaan sa pag-iisip. Hallelujah, magulo ang pag-iisip. Hallelujah. Subalit, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ginamit po ang aking beloved kuya na siya pong unang nasave sa dako po ng Maynila. Hallelujah. At nung bumalik po siya sa aming pong lugar, mga minamahal, tunay nga po nag-share po siya ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nagkaroon po ng banal na gawain sa aming pong lugar na tunay nga po mga minamahal. Hallelujah. Nung una pong mga minamahal, isa rin po kami sa taga-usig sa banal na gawain dahil po sa marami pong bawal, mga minamahal, subalit sa habag at awa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung kami po ay dumalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay nga po mga minamahal na naramdaman po namin, mga minamahal, ang kaibahan, pagbabago. Hallelujah. That's right. Hallelujah. Hanggang sa kami po mga minamahal ay magpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay nga po mga minamahal, napakalaking kaibahan, mga minamahal. Hallelujah. Nagkaroon po kami ng pagbabago sa aming buhay, kapayapaan na aming hinahanap-hanap, tunay na ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. At isa pong pinapasalamatan ko po, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Ang kagalingan na aming pong mga karamdaman, mga minamahal. Hallelujah. Na tunay po mga minamahal, yung aking pong mahal na anak, na bunso, mga minamahal, hallelujah, ay nagkaroon po ito ng sakit sa kidney. Namamaga po yung kanyang kidney, mga minamahal, na ito ang dahilanan na mabilis bumagsak ang kanyang katawan, mga minamahal, na hindi po siya makakain, makatulog. Tunay po na namayat po siya bigla, mga minamahal, at nangingitim po yung kanyang mga mata. Hallelujah. At bilang isang ina, mga minamahal, tunay po na napakasakit para sa akin. Nakikita ko ang aking anak naghihirap. Subalit ako'y hindi nawalan ng pag-asa sapagkat mayroon tayong Diyos na buhay na tinatawagan. Hallelujah. Sa pangungunat panalangin ng ating beloved pastor, tunay nga po mga minamahal, sa pagmamagitan ng pagsisisi, pagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Ako pinanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na pagagalingin ng aking anak. Hallelujah. Tunay nga po mga minamahal, hallelujah,
hallelujah, ipinagkaloob ng ating dakilang Diyos na buhay ang lubusang kagalingan ng aking anak sa pangunat panalangin Amen. ng ating Hallelujah. minamahal na pastor, hallelujah. Hanggang sa mga oras na ito, taglay po niya ang kalakasan, lubusang kagalingan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At akin din pong pinapasalamatan mga minamahal sa ating dakilang Diyos na buhay, ang dakilang pagliligtas, pag-iingat ng ating mahal na Panginoong Jesus sa aking pong isang anak mga minamahal, yung aking pong panganay mga minamahal, dahil po nung nakarang taon, 2021 mga minamahal, tunay po na disgrasya po siya mga minamahal. Galing po siya ng Pampanga, nagbiyahe po siya ng madaling araw, hallelujah. Dahil po siya ay puyat mga minamahal, hallelujah. Pagdating po niya sa dako ng Bayangbang mga minamahal, nataon po siya doon sa lugar na medyo madilim sa highway mga minamahal. At hindi po niya sukat akalain at inasan mga minamahal, hindi po niya napansin na mayroon po pala siyang sinusundan na kuliglig. Hallelujah, dahil po yung kuliglig na yon mga minamahal, wala pong ilaw sa likod para makita po sana niya na mayroon pong sinusundan. Subalit mga minamahal, sa hindi inaasang pangyayari, hallelujah, nabangga po niya yung likuran po ng kuligling mga minamahal, na tunay nga po mga minamahal yung harap ng kanyang motor. Ito ay nagkahiwa-hiwalay mga minamahal, hallelujah. At sa himalang kapamaraanan, sa kahabagan ng ating dakilang Diyos na buhay, hallelujah, yung bag po ng aking anak, hallelujah, ay pumulupot sa manubela ng kanyang motor mga minamahal, upang ang aking anak mga minamahal ay hindi po tumalsik sa pagkakalakas po ng kanyang pagkakabangga doon sa kuliglig mga minamahal, hallelujah. Sa bagat awa ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, tunay nga po na natumba po yung aking anak, hallelujah. At nung siya bumangon pa po mga minamahal, maraming salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, sapagkat binigyan pa po siya ng kalakasan, nakapag-drive pa po siya Praise pauwi the sa Lord. ating bahay, mga Hallelujah. minamahal. Sa pangunguna't panalangin na ating beloved pastor, hallelujah, nagpapasalamat po ako mga minamahal sa dakilang pag-iingat na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. At pagdating po niya sa bahay mga minamahal, hawak-hawak po niya kanyang dibdib mga minamahal, dahil po sa pagkakalakas ng bangga po niya, umano po yung kanyang dibdib sa head po ng motor mga minamahal, hanggang sa dinala ko po siya mga minamahal sa ospital upang ipa-x-ray po mga minamahal, dahil nag-aalala po ako baka may nangyari po sa loob ng kanyang katawan dahil po masakit, hallelujah. Subalit nung lumabas po yung x-ray mga minamahal, ako po lubos na napupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, hallelujah, sapagkat wala pong anumang nangyari sa aking mahal na Amen. anak. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At akin din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, sa kagalingan na aking karamdaman mga minamahal, dahil nagkaroon po ako mga minamahal ng mild stroke mga minamahal sa aking ulo mga minamahal. Natunay nga po mga minamahal, nakaramdam po ako ng pagkakahilo, laging hilo mga minamahal, hallelujah. Subalit minsan na hapon mga minamahal, ako'y nakatulog dahil sa aking masamang pakiramdam. Pagkagising ko po ng hapon mga minamahal, hilong-hilo na rin po talaga ako, hanggang sa ginapang ko na lamang po mga minamahal, at gumapang po ako para naisip ko mga minamahal na ako'y magkakape dahil baka po pagod lamang po mga minamahal sa gawaing bahay, hanggang sa aking makahigop. At nung ako po magsubo ng tinapay mga minamahal, hallelujah, hindi ko na po maibuka halos yung aking bibig, naglock po yung aking pisngi mga minamahal, na tunay po na parang nadudurog yung aking ulo, yung aking pisngi mga minamahal, hallelujah. At ako'y nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Wala po akong ginawa, magpuri, manalangin, magsisi sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa lahat ng mga pagkukulang ko, hallelujah. At sa pangungunat panalangin na ating minamahal at ginagalang ni Evangelista Will Estrada Almeida, hallelujah, unti-unti po akong pinagkaluban ng lubusang kagalingan na Praise the ating Lord. pinakamamahal Hallelujah. na Panginoong Jesus. Ako pinanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon, ako'y pagagalingin. Tunay nga po na hindi po ako nagpa-check up mga minamahal, hindi po ako uminom ng anumang klaseng medisina. Ako pinanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na wala pong imposible sa Kanya. Kahit maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hanggang sa mga oras na ito mga minamahal, taglay ko po ang lubusang kagalingan ipinagkalob sa akin na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa araw-araw na pag-iingat, paggabay niya sa aking buong pamilya mga minamahal, hallelujah. At sa lahat ng mga pagpapala, kalakasan, ipinagkakalupo niya sa aming buhay, hallelujah. At ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, pagdakila, pagluwalhati at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus.
Praise the Lord. Lakasan pa natin yung palakpak na yan sapagkat yan ay para sa mga Panginoon. God bless you, our beloved Sister Lina Perez, sa pinagpalang patutuong yan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na kompletos ricados, mga minamahal ko, ang ating pong narinig na patotoo. Amen? Mula sa pag-iingat, kagalingan ng mga karamdaman, mga minamahal ko, yung kanya pong nangyari po sa ating mga kapatid na Bell's palsy. Halos hindi maipaliwanag ng doktor kung saan nanggagaling yun. Yung mga minamahal ko, yung pagka-stroke sa pisngi, mga minamahal ko, na kung saan naglalak yung ating jaw, yung ating panga. Amen? Napakahirap po nun, mga minamahal ko. Hallelujah. Ang dami po, maraming mga Kristiyano nakaranas noon, mga minamahal ko, at talagang hindi mo madaling gamutan, mga minamahal ko. Pero meron bang mahirap na bagay sa mahal na Panginoon? Meron po ba o wala? Di ba wala? Kanino ko pa napapansin yung audience response po natin ay ang tamlay-tamlay na po natin, mga minamahal ko. 2 weeks pa lang ang mega lumalakad sa taong 2023, mga minamahal ko, parang medyo para tayong napangahan na, nabugbog na, mga minamahal ko. Hallelujah. Mga minamahal ko, hallelujah. Kinakailangan, mga minamahal ko, panatiliin po natin yung kagalakan sapagkat kapag yung mga kagalakan na yan, yung elemento ng kagalakan ay nawala sa paglilingkod ng mga anak ng Diyos, mahirap po. Dahil para na tayong napipilitan. Ang isang bagay na ginagawang pilit, mga minamahal, ng pilit, mga minamahal ko, ay, di ba, walang gana. Pati yung mga minamahal ko output, yung produkto, mga minamahal ko ng ating trabaho, mga minamahal ko, ay talagang, mga minamahal ko, more than to be desired. Kapag ganyan, mga minamahal, paano natin maipapaabot yung mga minamahal ko, pagpupuri, pagpapasalamat ng malang Panginoon na talagang malulugod, matutuwa, at talagang mapapangiti natin ang malang Panginoon kung walang kagalakan. Para tayo, mga minamahal ko, na lugi, mga minamahal ko ng mga negosyante, pumalakpak ang mga anak ng Diyos. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Iwaksin natin yung espiritu ng kalungkutan, mga minamahal. Nasa Church of the Living God po tayo. Amen? Ang sabi nga, yung katampatang pagsamba ng mga anak ng Diyos ay buhay na pagsamba. Wala nang bababa doon, mga minamahal ko. Dahil kung matamlay, mga minamahal ko, walang gana yung ating pong ipapaabot na pagpupuri sa malang Panginoon. Sinong Diyos ang matutuwa? Pakatandaan po natin yan, mga minamahal ko. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang salubungin natin ang taon. Di ba? Mga minamahal ko, 16, 15 pa lang ngayon, 2 weeks pa lang nakakaraan. Wala na tayo, matamlay na tayo, wala na tayong gana. Mga minamahal ko, hallelujah, ang hirap niyan, mga minamahal ko, amen? At talagang ang dami pa natin bibilangin mga araw, mga buwan, mga taon. Amen? At mga minamahal ko, hallelujah, habang naghahanda ang ating beloved youth and singles choir, tayo muna lahat, mga minamahal ko, tumayo at tayo po'y masiglang magpuri sa ating mga pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. It's beginning to rain, hear the voice of the Father, saying, whosoever will come and drink of this water, I'll promise to pour my spirit out for your sons and your daughters. If you're thirsty and dry, look up to the sky. It's beginning to rain. It's beginning to rain. Hear the voice of the Father, saying, whosoever will come and drink of this water, I'll promise to pour my spirit out for your sons and your daughters. If you're thirsty and dry, look up to the sky. It's beginning to rain. It's beginning to rain. Hear the voice of the Father, saying, whosoever will come and drink of this water, I'll promise to pour my spirit out for your sons and your daughters. Look up to the sky, it's beginning to rain. If you're thirsty and dry, look up to the sky, it's beginning to rain. Praise the Lord, hallelujah.
purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. At ating samahan mga minamahal kong mga hanay ng mga kabataang ito sa kanilang mapapuring awitin. Now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministries and Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved youth and singles choir. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. I know who I am. I know who I am. I know who I am. I am yours. I am yours. I was running and you found me. I was blinded and you gave me sight. You put a song of praising me. Oh, I was broken and you healed me. I was dying and you gave me life. Lord, you were my identity. I was running and you found me. I was blinded and you gave me sight. You put a song of praise in me. Oh, I was broken and you healed me. I was dying and you gave me life. Lord, you are my identity. I know, I know, I know, who I am. I know who I am. I know who I am. I am yours. I am yours. I know who I am. I know who I am. I know who I am. I am yours. I am yours. You are mine. Jesus, you are mine. You are mine. Jesus, you. I am forgiven. I am your friend. I am accepted. I know who I am. I am secure. I'm confident that I am loved. I know who I am. I am alive. I've been set free. I belong to you, and you belong
know who I am. I know who I am. I know who I am. I am yours. I am yours. I know who I am. I know who I am. I know who I am. I am yours. I am yours. You are mine.
Praise the Lord. His love lifted us. Sinasabi na awitin yan, ang pagmamahal ng Diyos ang siyang umahango sa atin. Kapag tayo bumuhay naman po, hallelujah, nababaon sa kalungkutan. Katulad ng ating po nararamdaman ngayon. Nais ay bigyan mo ng Panginoon ng kagalangan. Iba yung kagalakan na siyang magiging katibayan po natin, lakas po natin, mga minamahal. Para mga minamahal manatiling maglingkod sa Kanya. Pag natin hayaan, mga minamahal, kung talagang ilugmok tayo ng mga trials na yan, ng mga kalungkutan na yan, mga minamahal. God comes to the rescue, sabi namin. Ang walang Panginoon, hallelujah, umaalalay sa atin. Awitan pa natin ang pinagkamamal ng Panginoon. This time around, comes from the bottom of our hearts. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. God bless your beloved youth and singles wine. Sinasabi mga minamahal ko, hallelujah, parati sa atin, mga minamahal, let us not be a passive worshiper, but let us be an active worshiper, mga minamahal ko. Hallelujah, huwag nating antayin talaga na talagang mga minamahal ko, hallelujah, talagang tayo po, mga minamahal ko ay mahulog na lamang kapuspusan. Hindi, pinagsusumikapan po yan. That unless mga minamahal ko talagang nagsusumamo tayo with all our hearts, amen? Talagang hindi po mga minamahal ko natin mararamdaman ang napakatamis at banal na presensya na ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang maging, mga minamahal ko, hallelujah, talagang maging wise tayo. Amen. Na kung talagang atin pong itutuon talaga, namnamin natin ang bawat lyrics, mga minamahal ko, ng mga awitin na yan. Kaya nga po, meron pong mga minamahal ko, hallelujah, screen dito para talagang makita po natin, mga minamahal ko, amen, di lamang po natin marinig yung bawat liriko ng awitin, mga para manamnam po natin, ma-internalize po natin. Amen. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At patuloy tayo, mga minamahal ko. Atin na pong tinatawagan, ating beloved brother Cesar Ibanez Sr. Amen. At sunod po siya, mga minamahal ko, ng ating beloved Sister Christian Bigaong. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Hallelujah. At hindi po natin kagad na-remind natin pong mga kapatid. Pero andyan na po siya, mga minamahal ko. Pumalakpak muna tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Hallelujah, praise the Lord. Pamataas na papukit, pagsambat, pagdadakila ay nauko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ganun po ang doble magbati sa ating minamahal na Pastor Well Estado Almeida.
pag-unit at pag-alaala ng ating Assistant Pastor Alina C. Almeda, ganun din sa ating mga manggagawa, instrumentalist, at sa ating pong lahat, magandang tanghali po sa ating lahat. Bago po ako nakakilala dito sa ating gawain, ako po ay dating namamanata sa Quiapo na tuwing mahal na araw ay isa ako sa humihila ng karosa ng Nazareno. Ngunit sa kabila nito, yung lahat ng aking nire-request na panalangin ay patuloy pa rin nagaganap sa aking buhay. Bukod pa doon, nung ako po ay wala pa po ako rito sa ating kongregasyon, ako rin po ay masyadong bilib sa sarili ko. Dahil po nung ako po ay nakapag-aral, ako po ay naging scholar. Hindi ko po pinaasay, hindi ko po pinahirapan yung aking magulang during that time. Hanggang sa nung dumating na rin po ako na makatapos po ako sa aking pag-aaral, ako rin po ay nakapagtrabaho kaagad na hindi na po ako nabakante. Kaya parang feeling ko sa sarili ko, napakagaling ko, napakahusay ko. Dahil sa kabila na hindi naman ako ganong katalino, pero naganap sa akin yung mga bagay na parang simple lang pagdating sa kabuhayan. At nung nakapagtrabaho po ako ang napagtrabaho ko pa isang multinational company na sagana sa benepisyo, pati sa sahod ay para ka na rin nasa abroad. Ngunit, dahil sa sobrang tiwala ko noon, nung ako'y nagkaroon na ng asawa hanggang sa nagkaanak ako, yung lahat ng aking mga anak ay nagagamit ko yung aking benepisyong medical. Puro sila nakakonfine dahil ang nasa isip ko, nasa mindset ko lagi, mahusay nga ako, mayroong akong medical benefits, kaya okay lang, baliwala. Ngunit dito sa ating kongregasyon, tinuturo pala ang tama sa tamang pamumuhay. That's right. Hallelujah. Na hindi lamang tayo kinakailang umasa sa mga medical na yan, sa mga panglabas na kung ano man biyaya na meron sa mundo. Ngunit magtiwala lamang tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tiyak ang kaganapan, ang kagalingan ng ating pamilya, ng ating buhay. Ganon din po, sinubok din po ako ng ating Panginoon sa pamamagitan ng aking kagalingan dahil ako po ay nagtapos ng komersyo ng pangangalakal at ganoon na rin po ang aking kabiyak na isa rin siyang accountancy na major na ganoon din nakapagtapos din sa prestisyosong paaralan sa Maynila. Ngunit kami po ay nagsimulang magnegosyo. At nung magnegosyo po kami na yun, hindi lamang po kami basta lang gumawa ng business plan o feasibility study. Ito po ay aming pa pong sinangguni sa mga business consultant, sa mga financial analyst. At lahat sila ay nagulat at namangha dahil nakita nila yung tinatawag na yung ganda yung passive nung business na itinatayo ko. At talagang nakikita nila na wala pang isang taon na magkakaroon na kaagad ng ROI yun, na ganong kabilis. Ngunit, kagaya ng sinasabi sa atin sa kongregasyon to, na ang kapamaranan ng Diyos ay hindi kapamaranan ng tao. That's right. During that Hallelujah. time po, hindi ko pa po natututunan kung ano yung tamang pagbibigay. Yung ano ang para sa Panginoon ay sa Panginoon. Sapagkat nung time na yun, wala akong panuntunan. Hindi katulad sa kasalukuyang panahong ating kongregasyon kinagagalawan, itinuturo ang tamang panuntunan sa pagbibigay. Kung ano yung para sa Panginoon at yung para sa atin. At yun na nga po, nung pagdating na po na yun, nung kami nag-umpisa na magnegosyo, nagulat na lamang kami na hindi pa po natatapos ang isang taon ng aming pagninegosyo na yun, ng cycle ng aming business. Ito po ay bigla na lang pong bumaksak na hindi namin nalalaman. Hindi lamang po pagbaksak, may nagkasakit pa sa amin. At higit sa lahat, nalubog pa kami sa pagkakautang na to. At yung pagkakautang na to ay halos hindi na namin mabayaran. Kaya naman dumating kami sa punto na maobligan na naman po ako na magtrabaho ako ulit sa kumpanya. Kasi nga po, ganun nga po ako sa sarili ko. Ngunit, yung pinakanina-nais ko na pagninegosyo ay hindi ko po nakamit dahil po ito ay sa aking kakulangan ng tamang turo at aral para sa ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. At dito ko lamang po natuklasan ito sa ating kongregasyon, ang tamang paglilingkod na po niya, lalo na po sa pamamaraan na pagbibigay. Kaya naman po, nung dumating na po na yun, hanggang sa nakapagtrabaho na po ako, lalo po pong nagka-problema, nagkaroon ako ng pag-aalala rin sa buhay dahil ang aking pong napagtrabuhan ay napakalayo rito sa Pangasinan. So, humiling ako sa Panginoon, ngunit doon po unti-unti na lumapit po ako sa Panginoon at hiniling ko sa Kanya na siya nang gumabay sa aking mga magulang na sa aking mga anak at sa aking asawa, kung ano man yung Kanya masasalina o kung ano man yung spiritual na gabay na pwedeng umano sa Kanya dahil wala na nga po ako dahil feeling ko ako lang magaling during that time.
At yun na nga po, dahil po sa panalangin kong iyon, dininig po ng Panginoon na makarating kami dito sa kongregasyon ito na ating nakasalukuy, inaaniban namin ngayon. At yun na nga po, unti-unti po na hindi namin nalalaman sa takbo naming buhay, yung aking pong mga anak ay napag-aral ko, naging matuwid sila nung mga panahon nila ng pag-aaral nila. Na-guide sila spiritually sa kabila ng wala ako na mag-guide sa kanila. Na-guide sila sa tama hanggang sa dumating na yung aking panganay ay nakapagtapos na ng industrial engineering. Yung aking ikalawa naman ay nakapagtapos na rin ng kanyang multimedia arts. Na ang mga kurso na yan ay kung mahina lang ang kita ng aming kami mag-asawa ay hindi namin sila mapagtatapos. At kami nga ay paminsan ang pamilya ko ay nasasabi sa akin na masyado ko kaming mayabang. Ngunit during that time kasi, dumating na po sa punto na unti-unti na po kaming nakakilala sa ating mahal na Panginoon. At yun na nga po, naniwala at nanalig lang kami mag-asawa. Unti-unti, binuhay po niya yung negosyo namin. Siya na po ang nagsikap, nagsarili ng ganyan at gabayan na lang kami sa isa. At yun na nga po, nung naitataguyod namin na aming pagninegosyo, sabay na rin po na magpapatapos ng aking mga anak. At ganoon na rin po, sa kasalukuyan po, ang aking pong mga anak, dahil po sa patuloy namin pananalangin dito, ang aking pong mga anak ibinayaan din po ng katalinuhan sapagkat nakapagtapos din sila ng may mga tinatawag na karangalang banggit sa kanilang mga pag-aaral. At ang akin din pong asawa, hindi ang negosyo na at ang aming pong pinapangarap na negosyo ay hindi lamang po naging isa. Bakos ay nadagdagan pa po ng iba't ibang branches at sa kasalukuyan at tinatamasan na namin ang biyayang ito. Ito po ay dahil lamang po sa pamamagitan ng turot aral ng ating kongregasyon. Nawala na po yung sinasabi namin galing at talino namin, yung kaalaman namin, kundi patuloy lamang kami lumuluhod at inudulog namin na ang lahat ng aming ninanais na pagninegosyon ito ay dinggin niya at ipagkaloob sa amin. At yun na nga po nagaganap. At ngayon po ay pinagpapala na kami hindi lamang po ng negosyo ng kabuhayan, kundi maging ng kalakasan. Sapagkat wala na po ako, ilang taon na po akong wala sa trabaho. Ngunit wala po sa amin sa salamat sa Panginoon Jesus, sapagkat walang sino man sa amin na na-confine o nadala sa ospital at para gumamit ng anumang mga medical benefits, kundi ang Panginoon Diyos ang nagpapagaling sa amin. Amen. Hallelujah. Dito po sa ating kongregasyon, napagtagumpay na po namin tinatawag na fulfillment ng aming buhay sapagkat nagkaroon kami ng pinansyal, nagkaroon kami ng kabuhayan at higit sa lahat nagkaroon din kami ng kalusugan. At ganun rin po, patuloy po rin po namin pinaglalaban ng aming espiritual upang sa ganun ay pagdating ng takdang panahon ay makarating kami sa kanyang kaharian. Kaya naman ang mataas na mapurit pagdadakila ay nauukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother Cesar Ibanez Sr. sa inyong pong patutuong yan. At tunay nga po mga minamahal ko, hallelujah. Kapag tayo po mga minamahal ko, nagtiwala lamang sa ating po mga sarili, mga minamahal ko, talagang nariyan ang kabiguan. Pero kapag tayo po'y umasa at nagtiwala ng 100% sa ating pinakamamahal na Panginoon, bigyan niya tayo ng tagumpay, mga minamahal ko. Anumang ventures, ang ating pong business ventures, ang ating pong gusto, mga minamahal ko na i-put up, mga minamahal, meron tayong mga plano, mga minamahal sa buhay, mga minamahal ko. Kinakailangan talaga, mga minamahal ko, na talagang ang kasangguni natin ay ang mahal na Panginoon. Amen? Ang sabi na ating mga kapatid, nagkumonsulta sila sa mga business analyst, mga minamahal ko, doon sa kanilang business plan, mga minamahal ko ng ginawa, at talaga aprobado, mga minamahal ko. 2 thumbs up yung mga business analyst, mga minamahal ko. But in the long run, mga minamahal, habang kanila pong pinapatakbo ang kanilang negosyo, mga minamahal ko, namalayan na lamang nila, mga minamahal ko, na ito po'y talagang na-bankrupt. Sapagkat ang sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, ng Proverbs, chapter 19, verse 21, mga minamahal ko, ang sabi dito, there are many devices in a man's heart, nevertheless, the counsel of the Lord shall stand. Maraming katha sa puso ng tao, ngunit ang payo ng Panginoon ang siyang tatayo. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. So mga minamahal ko, hallelujah, sinabi pa ng aklat ng Santiago, God opposes the proud and giveth grace to the humble. Amen? Siya po'y sumasalangsang sa mga palalo, ngunit nagbibigay ng biyaya sa mga mapagkumbabang loob. So mga minamahal ko, hallelujah, talagang lesson learned mga sa ating mga kapatid na talagang ang katalinuhan ng tao ay limitado. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord.
At down to the last mga minamahal ko na magte-testify. Narito po ating beloved Sister Christian Bigaong. At maganda na po ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang una't pagluwalhati at pagdidakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Nagpapabutin po ako ng pagbati sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabutin po ako ng pagbati sa kanilang beloved children, sa buong Almeda children po. Sa atin po mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders, sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po at datihan, na isang magandang tanghali na po sa ating lahat. Tunay po nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli akong kinahabagan upang makapagpasalamat. Ihiyag po yung mga ginawa niyang kabutihan sa aming buhay. Una ko pong sariwain nung ako po yung nagkaroon ng karamdaman pong skin allergy, na buong katawan ko po pinahirapan po ng karamdaman pong yan. Nariyan po na nakikita po ng aking beloved loved ones na sobrang hirap ko po na that time dahil po yung buong katawan ko po nagkaroon po ng rashes po yan, at yung palad ko tsaka yung mga paa ko, hindi lamang po rashes ang lumabas, kundi kasing lalaki po ng butil ng mais yung rashes po niyan. Tunay nga po na bilang isang magulang, dinala po nila ako sa mga doktor na espesyalista sa balat. Tunay nga po, binibigyan po ako ng lotion tsaka tablets para take ko po at ipahid ko po dun sa aking mga sugat. Ngunit wala pong kagalingan ng ibang lingkod. Tunay nga po dahil sa hopeless po namin sa mga doktor, lumapit po kami sa mga albularyo. Yung mga pinapagawa po nila sa amin na parang hindi ka panipaniwala, ginawa po namin. Tunay nga po na that time wala din pong nagawa yung mga albularyo upang mapagaling yung abang lingkod. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil yung abang lingkod po ay naabot po ng panalangin na ating beloved parents in the Lord. Amen. At nakadalo po Hallelujah. dito sa banal na gawain na ating pinakamamahal na Panginoon. At nung ako po ay nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, tunay nga po yung pagpapagaling na ipinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po na napatunayan po sa sarili ko na tunay nga po buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran at pinagaling ni abang lingkod dahil dati-rati po, bawal po sa akin lahat ng pagkain po na malalansa. Ngunit ngayon, sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, pwede ko na pong kainin lahat ng pagkain pong naisin ko. Tunay po nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nariyan din po sa pag-iingat din po. Dahil sabi po sa banal kasulatan, ang pagbibigay na may katapatan ay susi ng pagpapala. Hindi lamang po financially, ngunit tunay nga pong triple blessings po, maging pong pag-iingat. Nariyan po na that time po, pauwi na po ako galing school po, na yung sinakin ko pong jeep, hindi ko naman po alam na sobrang bilis po yung takbo. Nariyan po na, nung doon na po sa part na pababa na po at double highway po yun, dapat po magme-minor po lahat ng sasakyan dahil nga po sobrang pababa po yun. Ngunit that time po, imbis na bumagal po kami, lalo po kaming bumilis. Nung tinignan ko po yung paa ng driver, inaapakan po niya yung brake, ngunit hindi po kami bumabagal. Kaya naisip po ng ibang lingkod na wala na pong brake yung aming sinasakyang jeep. Nariyan po, that time, naramdaman ko po yung takot, ngunit ipinaisip sa akin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung pangangaral na ating beloved parents in the Lord, na kung nasa kagipitan tayo, isigaw mo yung hallelujah, praise the Lord, hallelujah. That's right, hallelujah. That time po, yung mga kadagang po yun ang aking sinasambit habang umaandar po yung jeep at nakapikit na po yung aking mga mata. Nariyan po na, habang nakapikit po yung aking mga mata, habang nagre-review po ako, naramdaman ko po yung jeep na aking sinasakyan po, unti-unti pong bumagal hanggang so ito po ay tumigil na po. Tunay po, iniligtas po kami na ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. Nagpapasalamat Hallelujah. din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na kung dati-rati po ang buhay po namin napakagulo po dahil po sa bisyo ng aking beloved father na talamak po ng mga inom. Every holidays po yan, hindi po namin siya kasama. Nariyan po siya sa mga barkada niya. Uuwi po siya sa aming tahanan. Nagtatalo po sila na aking beloved mother dahil nga po dun sa ginagawa po niya. Nariyan po bilang isang bata. Diyan po yung panalangin ko po na sana ay maging tahimik at maayos po yung aming pamilya. At nariyan po na hindi bumibigo ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po dumating po yung time na ang aking beloved Beloved father Jesus ay Finest binago po na Generation ating Choir. pinakamamahal na Get Panginoon ready Jesus. Siya na po ay po. kinahabagan. Tinanggal po yung kanyang pag-iinom ng alak na
tunay nga po na siya po ay binago at yung aming pong pamilya ay binago rin po na binigyan po kami ng tahimik at mapayapang pamilya. Kaya nagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal pa Jesus. Maging po sa pang-araw-araw namin pangangailangan, nariyan po ang ating pinakamamahal pa Jesus na bago araw-araw ang pagpapalang ipinagkakalob sa bawat isa po sa amin. Tunay nga po din sa pag-iingat din po sa pagbiyahe po namin at sa kalakasan po na pinagkakalob na ating pinakamamahal na minsan po may na sinisipon, inuubo, may karamdaman, ngunit tatawag lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon, mag-fasting, magpuri, manalangin. Nariyan po yung katugunan ng ating pinakamamahal na Panginoon, pagpapagaling sa amin. Tunay pa nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon na bagamat nasa kalagitnaan pa rin po tayo ng pandemya, nandiyan po yung pagpapala ng ating pinakamamahal sa pag-iingat niya sa amin. Nagpapasalamat po ako higit po sa pagpapalang espiritual dahil patuloy na kinakahabagan po ang ibang lingkod upang magamit sa kanyang banal na ubasan. Kahit ang lahat po ng pupupuri, paglalahati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Christian Bigaong, sa pinagpalang patutuong yan. At talagang tunay nga po mga minamahal ko, God comes to the rescue. Ang sabi ng ating mga kapatid, buti na lamang may isang Kristiyanong naroon doon sa PUJ na kanyang sinasakyan. May isang Kristiyanong sumigaw ng makalangit na katagang, Hallelujah, praise the Lord. Kung kaya't mga minamahal ko, yung nawalan ng preno na sasakyan, mga biglang pinahinto naman ang Panginoon. Yun ang kainaman, mga minamahal ko. Amen? Na talagang hindi lamang tayo, mga minamahal ko, hallelujah, asin at ilaw ng sanlibutang ito, mga minamahal ko, kundi mga minamahal ko, talagang may pakinabang. Amen? Dapat kung saan naroon ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, talagang merong pakinabang. Amen? Amen? Nakikita sa Kanya yung kaluwalhatian, yung gloria ng mga Panginoon. Amen? Talagang siya po ay nagsishine, mga minamahal ko. Amen? Sapagkat siya ay anak ng Diyos. At kapag dumating ang kagipitan, ang panganib, mga minamahal ko, nagiging kapakipakinabang siya. Sapagkat, mga minamahal ko, nagiging daan siya ng kaligtasan ng lahat, mga minamahal ko. Amen? Naranasan ko rin po yan, mga minamahal ko, nung way back, mga minamahal ko, how many years ago, nung nagtatrabaho pa ako at nag-commute pa ako noon, mga minamahal ko, dyan sa may dako ng Santa Ignacia, Tarlac. Amen? Amen? Kung sino po yung familiar dyan, mga minamahal ko, yung pababang portion dyan, mga minamahal ko, na kung saan meron pong nasiraan doon sa blind curve, mga minamahal, doon sa pinakababa, mga minamahal ko, na talagang kapag hindi alerte yung driver, mga minamahal, at nagkataon noon, mga minamahal ko, na umuulan-ulan, umaambon kahit madulas yung kalsada. Amen. Yung asfalto, kapag umuulan po yan, mga madulas po yan, mga minamahal. Kaya talagang nabigla yung driver namin, mga minamahal ko, sapagkat imbis na, mga minamahal ko, yung anong tawag doon sa yung triangle, mga minamahal ko, na nakalimutan ko, mga minamahal ko, na talagang nilalagay doon sa may bandang unahan kapag may nasisira ang sasakyan. Yung early warning device, mga minamahal ko. Imbis na yun ang kanyang ilagay, yung driver nung pampasaherong jeep yata, mga minamahal ko, naglagay po siya ng malalaking tipak ng bato at yung mga dahon, mga minamahal ko, which is, mga minamahal ko, kapag nabangga mo yun, talagang malaking disgrasya, kaya iniwasan namin, nagpagewang-gewang kami, mga minamahal ko, hallelujah. Talagang mga minamahal, kahabagan lamang ng mga Panginoon, hallelujah. Isinigaw ko yung katagang, hallelujah, praise the Lord. Biglang, mga minamahal ko, nakabig ng aming driver, mga minamahal ko, yung manibela, mga minamahal ko, kung hindi, sumalpok kami doon sa isang malaking puno ng akasya, at talagang, mga minamahal ko, na-disgrasya kami, mga minamahal ko. At yung mga sumusunod din sa sakyan, mga minamahal ko, ganun din po ang nangyari, mga minamahal ko. Kaya talagang, grabe, mga minamahal ko, hallelujah, talagang nangyari dong hapon na yun, mga minamahal ko. Pero ayon sa kahabagan ng Panginoon, sapagkat meron ng isang Kristiyano, mga minamahal ko, amen, na dapat kung saan tayo naroon, mga minamahal ko, amen, ay hindi lamang tayo nag-shine, mga minamahal ko, kundi naging pakipakinabang tayo. Amen? Pero kung humalot tayo, mga minamahal ko, sa mga tao sa sanlibutan at walang diferensya, kakulay natin sila, walang makitang righteousness, dapat kasi, mga minamahal ko, kasi ang kasuotan ng mga makasanlibutan, kasuotan din natin. Naku po. Amen? Nasa ng ilaw, nasa ng asin sa isang Kristiyano. Amen? Yung mga minamahal ko, hallelujah, kapag naroon tayo, nakihalo tayo,
sa sanlibutan, pero magniningning ang isang anak ng Diyos. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. That ends our testimony portion. Amen? Naway hindi kayo nabagot. Amen? Kanina pa mga minamahal ko na talagang hinihimok mga minamahal ko ng testimony leader ang inyo pong mga yung talagang lively at mga minamahal ko yung vibrant response. Ika nga, yung masigla na response mga minamahal parang ating pong pananambahan. Amen? Ay talagang maging masigla, maging makulay. Hindi tayo naghihila mga minamahal ko ng napakalaking kadena sa isang barko sapagkat mahirap po yun mga minamahal. Amen? Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon at sa mga baguhan, sa ating mga bisita, kung mas marami pang patutong inyo pong nais mapakinggan, umattend po kayo ng overnight worship at mas marami pa pong mga testimonies inyong papapakinggan. For the meantime, mga minamahal ko, hallelujah, tayo pong lahat ay makiisa. Amen. Sa mga hindi pa nakadarama ng banal at matamis na presensya ng mga Panginoon, this is our opportunity. Huwag nating isayangin, mga minamahal ko. Amen. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Love, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
battles left and right. But even winners can get wounded in the fight. People say that I'm amazing, I'm strong beyond my years, but they don't see inside of me, I'm hiding all my tears. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while. 'Cause deep inside this armor, the warrior is the child. Unafraid because his armor is the best. But even soldiers need a quiet place to rest. People say that I'm amazing, I never face retreat, but they don't see all my enemies. I lay them at his feet. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. They drop my soul and cry for just a while. 'Cause deep inside this heart, the warrior is a child. Lately, I've been winning battles left and right. But even winners can get wounded in the fight. People say that I'm amazing, I'm strong beyond my years, but they don't see inside of me, I'm hiding all the tears. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my soul to cry for just a while. 'Cause deep inside this armor, the warrior is a child. Unafraid because his armor is the best. But even soldiers need a quiet place to rest. People say that I'm amazing, I never face retreat, but they don't see all my enemies. I lay them at his Just
Tuminabal, samantalain po natin ang pinakatawag ito. Itas natin ating mga kamay. Hallelujah! Sabi natin na pagkatamis sa presensya natin Diyos sa buhay. Deep inside this heart, Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you so much, Jesus. Patuloy natin awitin ang mga minamahal. Habang ating naramdaman ang banal na presensya natin malamang Panginoon, huwag natin hayaan natin mga sarili. Hallelujah! Habang narito ang napakadakilang biyaya ng ating Diyos, hallelujah, pinagbalal na Espiritu Santo sa atin. Samantalain po natin ang pinanatawa ito. Hallelujah! Pagkabayin po sa kami po kayo. Wala ka kasing bayad na Diyos. Hallelujah! Hallelujah!
Walang kasipan ng Diyos sa Panginoon. Dahil sa iyong pagkasakripisyo, iyan kami. Pala mo kami. Pala mo kami. Maraming salamat, Diyos. Tunayan mo lang. Mabagin ka. Napagpatawad ka. Patuloy kami susumamo, mga Panginoon. Humingi kami ng kapatawaran sa lahat ng kami nagawa ng mga pagkakamali at mga pagkakasala. Nangyari ng aming mga kanya-kanyang mga kahinaang ginagawa lamang sa iyo. Pero nangyari pa rin yung pagpapatawad. Walang hanggang pasasalamat kami pinapabot sa iyo. Humingi kami muli ng kapatawaran sa lahat ng nagawa namin mga pagkukulang, mga pagkakamali, mga pagkasala. Linisin kami, hugasan mo kami ng banal na dugo, bago sa krus ng Kalbaryo. Pagpanayin mo yung mga anak, manaping na hindi pa nakaramahan ng napakatamis na presensya. Sa huling awiting, mga Panginoon, minsan pa, kabagan mo sila, kabagan mo kami lahat. Habang kami sinasaway, madimundo ng hatlang sa pakalahatan panalangin namin, dearly beloved Pastor Wildy Israel Almeda. Pinasama mo dalangin namin sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. When I think about the Lord, how He saved me, how He raised me, how He filled me with the Holy Ghost, how He healed me to the uttermost. When I think about the Lord, how He picked me up and turned me around, how He placed my feet on solid ground. How He saved me, how He raised me, how He filled me with the Holy Ghost.
Praise the Lord. Praise the Lord.